salamat, Brad. Mayong buntag. Okay. Ikul po ano ko. Ito, kining yung speaker o dili pa yun patid. Dili pa yun professional. O nang pangayo ko sa inyong kanang gamay pasensya. Pero nakasiguro ko na ang inyong pasensya mo'y magtudlo ng kayo nga hindi mong tapin nga mamulong. Okay. Sama so sa kaginikanan nga gusto siya nga ang anak mahimong utan nga mag-anak ikinahanglan ang iyang pasensya ni ini kung ang maong mga anak magagi o kabalungon. Diba? Okay. O na nga kami usap nga mga mamulong sa simbahan na kinahanglan sa inyong pasensya kaya kami mga tao lang mapandol o masayot ng gihapon. Usman ko, mayong buntag o advance happy fiesta o kaulang fiesta sa Islata. By the way, anong ako may naging mamulong ron, actually, kung akong ipatigbabaw ang akong pagkatuhanon, kung ako pagpulot-pulot ako, kaya naman, kaya kahapon po tao kong ipalwani. Pero si Father, nag-text ni Brother Nicolay, ang presidente sa CFP, nga magpapuli ko siya, kaya na siya importante sa nga nakaw, o nangita o kinsay maulit. O si Brother Nicolay, ang presidente, ako laing unaan nga ako mapod. Mauna nga ako mo'y naadiri. Salamat na po kay Islata mo. Okay, doon lang, Lapu-Lapu Street. Okay, naalit rin akong tigpalitap sundan. Okay. Mauna. Okay. Kaya ako ganina, medyo nasubok po ko, tawag ko gano'n. Sabi na kay diskutan sa itong organizing, no? Kaya, uy, kumay na kung kayo na. Okay, ako pa siguro wala ako sa mo. Kaya, wala yung tanong sa una nga magkaroon na ko na class na ilang ko ka exactly quote yung sa tipo nga itong mensahe ni Mother Faustina. So, yung alam niya kanang sa Divine Mercy ganyan. Di ba na yung mensahe ng Diyos ipagi niya? Ngayon, doon na yung mga pagsulay sa iyan pagpalihag sa mensahe kay sige siyang palihag sa mensahe pero magulay bunga. Okay. Pero magulay bunga. Siguro nakainom siya dili man siguro epektibo ang maambit aning imong mensahe kay kung nagula may tubag. Pero magulay bunga kung sige tubag sa Ginoo niya. Ito na Ginoo niya nga bisan pa sa imong paghiwala sa tinuod nimong ginabuhi usara mao'y nakabig nimo dato ka na nakong kalipay. Isa pa kung usara iyang mag-convincer dato ka ng kalipay sa Ginoo. What do you think na nung kalipay ang Ginoo? Bisan usara iyang nakuha nag-inuit. Okay. Na siguro. Nagtuo ko nga walang magtanaw ang Ginoo sa kalaghanon. Kaya makuha ganyan. Ang Ginoo nagtanaw sa iyang pagkasyon. Nagtanaw ang Ginoo sa iyang kaasot, sa iyang paningkamot, sa iyang gugma. Meaning, nakita sa Ginoo ang iyang pag-try. Kaya pagsulay yun. Ibisan kung sa kalisod, iyang yung himuha. Ako ko nang ikunig sa gingo ni Mother Teresa of Calcutta. Ang akong topic, by the way, no church, pero murang dili mayo, modesto ko nga dili ko matag background sa itong pagduo. Ay importante nga magkuha na ko inyong atensyon. Kaya sa ako naman ako, papuratoy ko dili istorya dili mo
Isa na, ma-interest. Kung pwede, ingon sa atong organizing. Okay. No. Kaya importante nga, ma-interest mo. Pero dili nga ito, masalit nga ma-interest yun. Kaya ako, limitado na ito. O naulimon mo ko sa akong mga witness. Kung na yung pagkaulimon, matapusan ninyo ako na ako. Okay. Kung doon na yung mga batasan ninyo, until na wala mo overcome, ako na ako. Okay. So, ano? So, ang Ginoo maglantaw sa atong balingkapo. Wala na siya maglantaw o kinahanglan magakuha yung kag-20 o sa gatos. Kaya ang iyong i-require na ito, matod pa ni Mother Teresa o Calcutta, nga hindi man yung ingon nga, kung siya itong iplano, kung siya itong itinguha, kinahanglan yun maabot na ito. Ang kinahanglan yun nga musaksid yun na. Dili ko na requirement sa Ginoo, na kinahanglan kung siya itong iplano, mamatuman yun. Ang gusto lang ito sa Ginoo, makita na ito nga ni-try ta sa atong best. Meaning kung naning kamot na, naning uhat ka, yung maunag yun na imong kuha, di na yung kagaman para sa Ginoo ng biruan ng kanya. Pero parang ako, listo magaling na. Kaya kumatanan po sa mata ko siya na ito, naning kamot na sa paglalagyan sa Ginoo. Ako din ito kaya ito. Amot lang. Okay. So, wala. Nga, ang requirement lang sa Ginoo na ito ang pag-try sa atong best. Kung ni-try ka sa atong best, pinaka-the best na ito, o na yun ang gulahan yung katubangan sa Ginoo. Yan naman, kaya ang Ginoo, kahibalaw mo sa imong limitasyon. Sa moral analysis, sa moral philosophy, ang Ginoo, kahibalaw na una o kung sa'y kaya ni mo, kung sa'y dili. Kailangan lang yan ang paninglan sa mga putangan, dili na ganito mahimo. Di ba? Di ba? Sa mayong pangunahuna lang ba? Sa logic lang ba? Pangayuan ka sa Ginoo, sa dili mahimo ni mo. Kung ikaw, ang imong anak, imong pangayuan, sa dili niya mahimo, it's not right. It's not. Dili na magkakarungan. Okay. So, mauna. Pero atong tanaw na itong kagalingon kung tinuod pa yun nga, ang wala na itong mahimo, dili ka na itong mahimo. Kaya nag-ingon na pa si Brad kanina na sa laro na sino vision. Diba? Kinaway mga higayong nga, mahimo na wala na ito, pero ni-reduce lang na ba? Dahil nato na na ipasangil nga, dita, ito kibaluan na. Pero actually, denial na niya. Okay, denial na niya. Okay. Now, murag mo sugod na ito. Sa tema. Ang atong tema, mo i-text ni Brother Nicolay na ako, maging ni Father Roy Salvo, mo ang true church na matubog ng iglesia. O ngayon, duhani, Sunday obligation. Nga nung i-appeal ng Sunday obligation, matod pa ni Brother Nicolay kay nakita dili sa itong kapilya na wala kayo rin ba? Okay. Wala once a week naman yato, di ba? Once a week. Yan, hindi na once a month. Once a week. Once a week, di ba? Once a month. Okay. Now, ako giingnan si Brother Nicolay, walang dili na siguro na ako may rason yun ganang dili ganahan ng mga Katoliko o simba. Murag, siguro, doon lang mga ng katedral. Doon lang mga ng katedral. Parang dito na lang yung mystery. Okay. Pero ako, mag-guilty ako ko. Meron. Kay as bahi, kauban dili sa tukong nagdaling kapilyaha kung hasta na sa as sa subok sa gugma, maghatag yung panahon. Di ba? Okay. Niya, maulagi ako ko na kanang Domingo ko pero pagkatatan kayo kong schedule na basta Domingo amot kanong na siyagan kabisi mo kayo kong Domingo kayo sa mga no. Okay, na-availage yung program na yun sa pamilya ko sa
Dili sa utang, no? Maguman, dayon sa kapihan, ako may operator sa live streaming sa programa ng Pamilin. Dayon pagka-alauna o apil ako kong dialogue sa pagtuo sa DSDR, kaya ako may gitaasan ko ni Brother Nicolay. Alas 8, apil ako, alas 8 sa gabi, apil ako sa programa na mo sa CFD, sa Bible Apostolic. No? Alas 8 ka malas diri na Domingo. Mga medyo hinaykan yun. Pero murag takot na ko ng galipay, bisan mahinaykan mo. Kasi kung magkalisod ko kay kanapang ingon nila nga magkalisod, magkadamag-damaw ko ka alam lang sa pag-imaya sa Ginoo, natuto mo na kayo nagpuntos dito sa langit. Natuto mo na magdeposito sa bangko na sa langit. Tinoon ba na? Kaya kining magbuhat ko na ito, mga buhat sa pagtuo. Ang buti pasabot ko naman na, nagdeposito ka sa atong bangko dito sa langit. Mutuwa mo na? Ako mutuwa yun ba? Yung upan rin ba? Yung mutuwa ko magalit. Pero hindi lang kayo na na. Tinuod ka na. Tinuod ka na. Alang-alang hindi yung magtanaw ang ginawa na. Okay. So, ang atong bangko diri sa kalibutan, para na ito diri sa temporal life. Pero ang atong bangko sa langit, pang everlasting life. Di ba? Okay, mauna. Ako, sutian mo na ako, dili. Ako, para na ako, ang akong kinabuhi, dili balance. Dili balance. Okay, sa balay, isa interview rin akong pamilya, akong inahan, akong asawa, isa na akong anak. Dili ka na sila maingon na si Papa, balance. Mahimo siguro sa usa ka buhat, murag mahimo na muna, pero sa laing buhat, wala. Okay. Oh. Murag minus kayo ko sa mga temporal life. O, kanang pangandam para diri sa kalibutan. Wala kayo ko, murag pobre kayo ko anak. Pobre kayo ko anak. Pero tingali lang po, di ka sigurado, tingali sa itong panglangit, amot lang, walang yapon siguro yapon. Okay. Oh. So, wala. Ang amot ang ipanganday nga mabalance mo ang akong life. No? Okay, mabalance. Pero sa gigainan ko na, ang Ginoo, dili mag-require na ito sa dili mahimo na ito. Ang Ginoo, nag-require o nagkinahanglan sa atong kung sa'yo mahimo lang na ito. Kung sa'yo mahimo na ito. Okay. So, ang atong tema, matuod nga simbahan o matuod nga iglesia. Sa laing pagka-istorya, kanya akong tema, ang matuod na pamilya. Yanong kung mayroon na ang matuod nga iglesia, ang matuod na pamilya, tungod kay ang matuod nga iglesia, mao ang pamilya sa Diyos. Pamilya sa Diyos. Kailangan itong pamilya nga dali lang sa kining kalibutan. Murag, wala na siya. Kanang figure. Figure na sa sumanay sa mga pinisayaan ng figure. Ikaw na ba si Brad na kanang siguraduhon yung nasautan? Okay. Now, mag-isod ko o pinisaya sa akong nasautan ng figure. Ha? Bulan? Anong daw na? Okay. Ayaw ka nakuha ninyo. Figure. Figure. Ang atong tawhanon ng pamilya, figure lang na siya sa tinuray yung pamilya. Ang pamilya sa Diyos. Okay. Now, sa atong pamilya na tawhanon, kung saan na ito pag-ingon nga nahigugma kita sa atong pamilya, maingon na ito nga nahigugma ka sa itong pamilya kung doon na tayo gibuhat nga maayo alang sa mga pamilya. Diba? So kung ikaw, anak, buliyagon ka, dili ka obedient, dili ka masinulod sa iyong ginikanan. Kung ikaw ginikanan mo, buliyagon, buliyagon ka, dili ka kaibalo, o amuma, o pangga sa iyong mga anak.
So, dili na matawag nga nahigugma ka sa imong pamilya. Now, kining akong topic karon dili ni pamilya lang na video o tawanon. Pamilya yun sa Diyos. Pamilya sa Diyos. Kung mamutana mo nga ang Diyos, o nga itong ginikana, sa Katoliko, si Mama Mary atong inahan, di ba? O ang mga workers, mga santos, kung mamutana mo, nagbuhat pa sila sa ilang farm, o nagpakita pa sila sa ilang gugma sa mga pamilya sa Diyos, sa mga simbahan. Nagturo ko na nagbuhat. Mabitang na martir, mabitang na nasantos. Kaya nagbuhat sila sa ilang farm. Ilang yung ipakita ang ilang pag-igugma. O tingali mo, ingon mo nga, pero ka ng Diyos, wala na siya magbuhat sa ilang farm. Kaya tumaling doon ko sa natin. Kami sige may simba niya, patuloy na mangyapon. Dahil hindi ipatog simbahan niya. Sige pagsupak-supak sa balaod sa Diyos niya, may magkahimutan dato man. Siguro sa'yo, mabot na sa tunong na ang Diyos di may mamahan. Kaya kaingon nga, kamo mga Katoliko nga anong inyong tawagong inahan na si Mama Mary ninyo nga huwag mo rin mo. O, pero simula niyo po rin mo. Ang iyan ay pagsanong sa mensahe sa anghel niya. Usad ko kadakong milagro, usad ko kadakong pagpakita sa gugma ni Mama Mary na ito nganuman. Kaya ang Diyos, ipili siya na mahimong ilahan sa iyang bugto na. Si Mama Mary, ipili aron siya mahimong instrumento nga makabatong kang kaluwasan. Nganuman, kay ang kaluwasan, gikinahanglan o pag-ula o dugo sa ito pagkamatayon. Kunya ang tao nga tao lang, di kaluwas, Diyos rin makaluwas. Ano sa Biblia? Diyos rin makaluwas, di ang tao. Nakaroon, isa may maluwas na to. Isa may maluwas na to. Ang Diyos na po. Kunya ang Diyos, di kanya maluwas kung wala siya dugo na ulaon para pagbayad sa itong kasalanan. Kay Diyos na siya, di mamatay. So, kung sa may choice niya, kinahanglan niyang buhato. Kinahanglan magpakatao siya. Pagpagkatao siya, parang doon na siya dugo o karon doon na siya ihalan na kini mamatay kaya kung Diyos lang siya, hindi siya mamatay. So, kinahanglan ng Diyos magpakatao. Kaya, kung sa mga paagay sa Diyos at magpakatao, ang kinahanglan, napili siyang babae. Kaya ang napilian, si Mama Mary man. Kaya ang Diyos mo kay dili man na siya mamugos, dili man kaniya pugso ng dili ka. Sumala na kung nato, pugso mo kung kaniya buhat o maayo dili. Dilibre na buhat o sala. Moto ang Diyos, ipagi niya sa anghel, i-announce niya dito ni Anghel Gabriel, nga magmabdo siya o galang sa Espiritu, magmabdo siya, o si Maria, pwede siya mabalibad. Pwede siya mabalibad, kailangan mo siya priwil. Ang Diyos dili na mamugos. Di ba? O, ibalibad ba si Mama Mary? Wala. So, ang iyang pagsanong sa mensahe sa anghel, mensahe sa Diyos niya, o ito'y akong gugma niya na ito. So, ayaw kayong ngaway gihimo atong nanay. Di ba? Ngaway gihimo atong nanay. Pagkala po sa nahimo sa atong nanay. Di ba? Okay. Ang umalan, kada lang mga trials ba, mga talisod. Maulang na mo argumento nga mayroon sila nga ang amahan, ang Diyos. Dili maayo na amahan. Pero ang tinood, ang istorya, kinabuhi sa kalibutan, plano lang sa Diyos. Plano. When we say plano o plano, o kung siya yung plano, kinahanglan mo ay matuman. Nakaroon, kung muingon ang tao, no, sa mayong pangisip, sa logic lang, sa mayong pangisip, kung question na to ang Diyos, kung atok siyang paninglan ba, paninglan sa, kung siya angay niyang baton na wala pa niya gibuhat, sa logic ba, sa
sakto nga pag-isip, pwede ka mo reklamo sa Diyos. Kaya bang maingon ka ba, so maligino, sige kong simba, unya kubre mong gihapon to, sige kong pangayon di mo, akong gihapon kay hatag-hatag. Sige kong hatag di mo, kay sige kong simba di mo, tuho ko tanan, apil ko BC, apil ko tanan, kalimutan simba, ikaw, akong kay hatag-hatag dito. Okay. Ang pangutana niya, o konsentrado sa Diyos para din. O naaba sa plano sa Diyos nga ang imong kinabuhi lunlun kalipay. Naaba na sa plano sa Diyos nga imong kinabuhi lunlun kalipay. Naaba sa plano sa Diyos nga imong kinabuhi lunlun hayahay nga dili ka mag-agi o mga kasakit, mga kalisod. Plano na sa Diyos. Iyang bugtong anak, pinangga kayo, ngayong yung ditugot nga nagmalan. Ipatay. Diba? Kumamalan nung gana, festival, lalo na sa tumingking ng mga pag-ando sa libuhan sa iyan ng atong Ginoong Jesucristo. Muriklamo na gagamay. Muriklamo na sa Diyos. Dili ka angay magreklamo yun. Ano? Kay ang una-una sa Diyos habo. Dili kaya sa itong una-una. How can we question God kung tanaw na ito itong kaugalingon? Kita, sa English na, finite, F-I-N-I-T. Kanang dunay limitasyon. Kita nga tao nga dunay limitasyon, mo-challenge sa wisdom, sa pagkamao o being way limitasyon. Di ba ang Diyos infinite? Wala isupot. Ikaw karon nga tao nga dunay limitasyon kay binuhat rin ka niya. Mo-challenge ka sa wisdom, sa Creator, na mo'y nagbuhat nimo, mawala yung limit. Nga gani mahimo niya tanan, pwede niya nga himuon ka niya nga murag robot, anong dili kita kasala. Di ba? Ang ubang nga ito, magkakauna managa, agi aning ka, taputan na sa kalibutan, kanisod na, muingon nga, manong imo tumang yung gihim mo ng tao na itagaan mo free will nga makapili sa iyang gusto. Imo na lang kang gihim mo ang tao nga sama yung sa robot, di ka ng robot, o kung saan mo nag-program, di mo na kusima. Di ba? O yun saan mo nag-program, mauli ka na yung buhato. Di ba? Okay. Ang tuba, sanglit ang Diyos, wala imposible, Lucas 1:37, mahimo niya nga buhaton ng tao nga sama yung sa robot. Himo na niya, hindi na. Pero magpuutay ka nga buhaton sa Diyos ang tao nga dili robot. Nga tagaan yung kagawasan, tagaan yung free will, nga makapili yun. Pwede mo pili sa lautan, pwede mo pili sa maayo. Magpuutay ka sa ginawa na. Kamu menigyan na. Diba? Sumuna. Gani ako, I tell you, ako lang inupo kay dili ko kahuman sa akong topic ko taas kay ko aning mga issue ko. Ako ning itaas. Pero natuwa ko, itinahanglan kay for a reminder din sa atong mga episode. Okay. Sorry. Okay. Huwag na ikaagaw sa mga sa sunod na episode. Nagagi mo na. Okay. So, kinahawag ko yung insert na ang subay na puntuan. Wala na ino. Okay. Okay. So, ilani mo na yung basta rin punto. Okay. Pero bisulat ko na yan. Hindi ko pa. Pero I tell you, kung na yung weakness na wala, hindi ko magsulat sa episode. Kaysa, nag-eskwela mo ko, naman siguro tayo wala sa mga ginawa mo. Hindi, kakong teacher mo ba?
Ako na ko magsulat, ini-check sa loob sa maestra, tapos na reading, ay ako kung magsulat, mangukyo, ay nanay ko maestra na rin. So, wala, ini-check ka sa maestra, wala, ay ako magsulat, mangukyo dito sa classmate. So, wala. So, mag-gritso na lang po sa matuod ng iglesia. Kurang na, kung gumana kamay. Okay, mahitong mo dahil sa plano sa Diyos. Nga, to make it sure na ang imo po kay para makasulong ninyo po sa topic in sa prophet, mao nga, ibagin na po ang kanan, kaya po niyong gibuhat sa kapilya sa ibutak, ibagin na po ang kanan. Mahutanan po ninyo diri usa-usa. Ayaw na lang i-bukan pagtubag. Sa inyo na lang una-una, tubagan. Sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kung sa may preferable ninyo, kasi kanang kampante ninyo, o komportable ninyo, na kanang alagad mo sa Ginoo nga kayahay, wala yung problema. O kanang alagad sa Ginoo na hapit na ng iyong pagsulay na nato. Mga kalisod, matandaan na po ninyo. Sa ikaingon ko na tumagalan sa inyong una. Now, isip tao, tauhanon, mas komportable yung kaya ka, mas kinahan kita nga wala kita yung mga problema, di ba? Hindi mga kalisod sa itong ginugigit, isa yung gusto mong problema, di ba? Oh. Pero sa mata sa atong pagkakristohanon, mata sa pagtuo, hindi kaya yung nga. Si Kristo sa rihang diri pa siya, kung siya iyang gisulti, diri sa Ebanghelyo. Kinsa itong buot musunod ka na ako, magbuhat sa akong gibuhat, o magbuhat siya labaw panini. Sakta ko na. Kung sige buhat sa Ginoo, nagkinabuhi nga hiyahay. Nagkinabuhi nga anasa sakit. Pero dili naman siya nagsiling kasakit kay nabanawon siya. Glorified naman. Bonus na yun. Reward naman na. Reward naman na. Pero mao lagi sa dili na nato maangkon ng heaven ang reward. Ang glory muagi pag-ibigay ka o sakit. Kita mga Kristohanon. That's why ang atong symbol is cross. Di ba? So may meaning ang cross. Di ba? Okay na. Pag-antos na. Pasan mo na. Pasan sa mga kalisod. Pasan sa mga pag-PIPI. Di ba? Pasan sa mga pag-PIPI. Tanan. Ako, sultihan mo na ko, ang akong pinakadapok na babag sa paglaro na ko. Nag-iisip na kung kontra yun sa akong kalamuan. Ako sa akong kawalan kung dili man ang yawa. Dili yun ang yawa may number one enemy na. Ano mo kaingon ko na ang number one enemy na ko, dili ang yawa. Ano ba? Kailangan ko sa Biblia, ako galing discussion ni Hope na to sa Diyos. Nga si Hope, yung lagi mo putok mga kalisod, di ba? Mga pagsulay. Oh. Pero, ang Diyos, nag-ingon siya nga, nag-istorya po sila siya, nag-conversation po, nag-dialogue po ng yawa ng mga Diyos. Ingon ang Diyos nga to siya, nga, tuktan ka na po sa kasi gusto tanan, pang-limbo, ka na, pang-sapo po, kalautan, tuktan ka na po, pero usarat pagkutang, hindi ito matubod ni mo. Katanang makapukus ka sa unsay pilion sa tao. Bukod pasabot, pananglit, ikaw karon kung pilion ni mo ang Diyos, pilion ni mo ang magbuhat ng maayo, ang yawa, dili yun kapukuman na. Meaning, kung magbuhat ng maayo, kung ato ng choice, ang yawa, di yun kapukuman na. Ang buhay ba, anak, kanang mga santos, labi ng mga martir na to, napugnan ba sa yawa?
ilang pagbinutan, wala. Wala yung isulti sa Diyos, yawa. Tugtan ka na po, tanan, panglinggo, saan niya? Tanan mga tentasyon, buhatan. Pero usara kabutang na dili kong subot nga imong buhato, kung gamahimo. Nga imong pukso ng tao sa sa iyang bilin. Dili ka. O na, ulahan unta kita mga Kristoano. Ano man, kaya kung piniyo na ito ang Diyos, piniyo na ito ang kabuhat, umayaw, dili yun kapugong yawa. Pero ang nagka-disgrasya lang kay mas kinahan mo yung tama. Mapili sa yawa, di ba? Mas kinahan mo yung mapili sa yawa. Sa mga higayon na mas kinahan ka buhat o sala. Di ba? Mas appealing mo yung sala kaysa sa dili sala. Di ba? Tagaan mo na may example. Isa naman ito social media, isa sa TV lang. Sa television karon, kung sa siya nila, ilang istorya kay ma-commercial niya. Okay. Sa mga channel sa TV, kung sa'yo number 1, pinakaganahan na ito, makalang sige yung bitanaw na ito. Ano, nag-ising-ising na ako. Nagkasabot na ako siya nasa una-una. Oh. So, sigurado yun na mas di ka posible at ako mga tinisili mo adik ko. Kaya ako, diligyan ko mo eximte na na-appeal ko ninyo na. Pero hindi ko magsalita ko naman. Kapag nalagay, ako'y pagtulunan, matuwa. Hindi, matuwa. Pero mga salita ka rin, may pagtulunan, matuwa. Murang sige lang ipakita ng may sige lang. Kana wala kayo murang matuwa. Wala kayo niya. Hari dan dautan, wala ko niyang sampan. Parang kayo mga tulong na ginawa. Okay, masikip na ako. Na-inlove ko itong sinila na The Crown Princess. Kita mo ito? Kining bago ko doon, kining mga Korean, diba? Ganahan ko yung mga salita. Kinami mural ko. May mural na kuha na ko ba? Kaya galing talag sa oil nga love gani. Sa pagka-leader ka nga, hindi mo wala ang imong kawalino nga gusto isang magkalisod ka alam lang sa pag-save sa kinabuhi sa ulan. May nakita na ko ng mga salita. Kung nag-ipunin mo na ngayon ko, inali mga salita na doon ay moral values makuha. Pero mga salita na rin pakita lang sa kaulaway, naghagin lang sa pagbuhat ng kautan, wala ganyan, ayaw. So, yung mga private nga, since ipakita o kapilin na mo, pilit ko alam, murag ako sa mga Korean gani, disindi ka mga salida, kanang mga private na since di nila ipakita, di ba? So, what is private? What is for public? Di ba? Na kinahanglan ipakita na sikuhan mo sa mag-ayaw ipakita pag yun. No. What is private? Ikaw na nga istorya niya masang tanong na sa mga tao nga I love. Di na ipakita na mo sa buhat na sa mag-iayon nga mag-private. Oh. So, na. Pero yung appeal niya sa atong tema bisag ko na po ito mo litso sa cover. Kaya ang mga pagtulunan ko sa itong simbahan, ako mag-istutan. Ang mensahe sa matuon ng Iglesia, may siting na una na ito, ay sa pag-pinpoint sa daghang mga Iglesia ron yung asa yung tinuod. E daghang man ron, di ba, nagkumpetensya ay man ron, nag-angkor na sa tinuod kasi pa na. Di ba? Oo. Daghang kayo. Nagaling ko friend, amigo ka is matanan. No? Ka amigo ni personally, pero hindi ka amigo o pagtuo. Okay. So, hindi amigo o pagtuo. Pero friend may personal. Pero ang ako lang, isalamatan sa akong reflection kay testimony lang niya, hindi lang ko wala. Testimony lang. Di lang ko mo hatag sa exact to respect my friend. Diba? Okay.
Ang ako lang, ang mensahe lang. I feel victory sa among discussion about faith o tuo. Ngayon naman, kaysa una, siya yun ay magsulong sa ako. Sulong yun, magtukik ng Biblia. Biblia. Sulong yun. Karoon kay, wala naman siya maglikay-likay o islot o Biblia. Kung mag-istorya ko kami anak, datuon mo naman kung nila sa ilang ministro. So muna niyo kung I feel victory. Kaya wala na ako nag-credit sa ako abilidad. I-credit na ako na sa wisdom sa Catholic Church. Kaya ang matuod na simbahan kung ma-observe lang nimo, victorious. Kung si Kristo kapilagi bali-bali o pribate sa mga udiyo niya o mapildi, iyon na ang matuod na kasimbahan. Dili na mapildi o pribate. Kaya ako kahibalo lang ka. Kahibalo ka. Na wala ko na i-credit sa akong pagtuon, sa akong kamay ng laki, wala ko na i-credit. Ako nang i-credit sa simbahan ng Katoliko. Ako lang i-prangkan yung pagka-istorya. Kaya naman, kaya before God, ako i-compare sa rihan ang akong argumento nga igamit katupang kang Herbert Armstrong kanang Worldwide Church of God. Ihapit mo ko kumabalhin na ng relihiyon na. Kaya wala man po madala niya atong iyaa. Kaya ang tuyo na po na ko sa Ginoo, pero hapit di ko madala ato. Hapit di ko madala atong grupuha. Pero na ay friend nga, murang silihan na nato, teacher na nato si ito yung alam. Pero sa Abarca affiliate, Jose Abarca, itong anak atong active mode sa PEC. May ko naman na. Iswila ko na sa Vincent. Katong hapit na yung kumadala ito, katong simbahan na ako kukusabot nga, danigaw na ako, hapit na ako madala. Walang man na yun kay katong si Jose Abarca, naghatag nga ito o Plain Truth Magazine. Kanang Plain Truth Magazine, dili ng Catholic Magazine. Iyan ang utong na hawiran, kay abot o kasa ito niya, kanambot nga nung napilian mo po niya nga akong itagana ito, madili mo ito Katoliko mabasahon. Akong gibasa ang Plain Truth, di na may kupon nga nag-encourage ni mo nga muapil sa ilang Bible correspondence course. Di-apil po padala ko Bible correspondence course. Then, taga 4 lessons, sundan na yung exam, ilan po siguro nga naman yung kayo nakuha sa imong ilang klase. Kaya kay interesado mo kayo ko, tukad na story siya katuloy ko, graduate ko, I'm not wrong, 99 or 91. Ako kong graduate ko, hindi mo rin ako, basta na lang ko, untuon, buko, kita kayo ko na. Kasi mga maestra rin ako, wala na ako, wala ko. Wala ko nagkuha ito, mayo, good. I'm not doing good during my school days. Okay, kailangan na akong interest. So mga nato kay kong grado. Kunya, gitandi na ko ang akong nahibawan atong Worldwide Church of God o katong grupo nga dili po Katoliko nga ang usas membro akong amigo. No? Gitandi na ko, matay layo kong tayo sa tanan. Layo kayo, ganarang divinity ni Jesus Christ o Diyos ni Cristo. Araw kayo na sa Biblia, abot ano, maayon kayo silang convince sa mga Katoliko nga di kahibalo. Kaya nilaghan mo yun sila. Diba? Kanang divinity ni Christ, klaro na sa Biblia, pero anong mahimo nila ang pag-tuis-tuis, mahimo nila ang pag-twist na sa mga tao, gagawin po nito nila. Una nga, wala kong madayon na itong grupuha o bumalihin na po doon ako atong Worldwide Church of God. Pero wala madayon ang ako magbalihin po sa Worldwide Church of God kaya po itong ikayon na po din ako kakakuhan kinumdo sa itong panahon na nga na ito'y symposium o symposium ito, Bible symposium nga gihimo sa inner auditorium sa Vincent at mga katulong ba itong auditorium nga ang speaker ako si Brother Jorge Mayor sa Talisay Cebu
nga kaniyo sa po ka Seventh-day Adventist nga nag-convert sa Katoliko. Ni-appeal ko sa mga symposium o yan itong symposium nga pag-appeal ako. Ang 3 major objection ako sa Katoliko nga naibawan ako sa itong grupo nga nila Katoliko o katong sa Worldwide Church of God. Ang mga argumento na gikan nila nga anti-Katoliko na argumento. Ang tulo ka major objection nila nga ako naibawan satisfied man kayo sa explanation sa tubag ni Franco Fernandez. Satisfied kayo. Larawan, purgatorio, o kanang intercession sa mga santos. Satisfied kayo sa tubag. Muna nga i-decide ko nga, uy, naman kayo tubag ang Katoliko. Ano yan mo magkakibalo ni sa una? Ano mo magkakibalo ni sa una? Pero bisag daghan pa kayo pangutan na kay dugay kaya akong tuon na ito pagtuon na ito sa amigo na ito nadili Katoliko ngayon katupo Worldwide Church of God at murag 2 years ko to 3 years pa na ako balik-balik ito na lang correspondence course sa ito pa daghan na kayo nahiwaan ng mga objection nagikan sa umang religion sa Catholic nga baruganan, daghan na kayo mahibawan. Pero tulo pa lang ka, major objection ang nagiwanagan ko. Pero raan ako nga, kung natubag sa Katoliko ang tulo, kadagpo kayo na ako objection, nahibawan ako sa dili Katoliko. So siguro na ako sila tubag aning pamutanan ako, uban, mga pa lang ko kahibalo. Moto nga, nag-decide ko nga kung appeal sa Bible study sa Catholic Faith Elders. Daghan pa kayo mga pagsulay sa akong pag-appeal sa Bible study kay basta Bible study na rin nga tao ang magdala dili man yung kaka-explain ka na upside yun, di ba? Kailangan ka na yung mga kapaan na yung mga pagsulay nga usahay matintal mo yung kagunda di ba? Matintal mo yung kagunda pero ang isa ka na-in-love kayo ko, na-impress kayo ko sa tubag nga, uy, naman na yung tubag ang Katoliko. Wala nga, ang mga pagsulay, ang mga trials sa mga Bible study, wala nga ko madaog na. Nagpadayo yung ko. O gani, kulangan pa ko itong among Bible study sa CFD, kulangan pa ko. Yan na alam ito internet, yan katong internet ato sa una, wala pa, katong hinay pa kayo, dahil ako gani. O, mag-research ko sa, diya sa channel, ganang taas ka sa kanang internetan ni among atbang do nakuha sa Canada ro o ibo pamilya ro tuwa sa Canada kaya nga ka-istaas kani sa Milenyo siya din kasi tagyan ni tuwa na Protestante man na sila pero yung asawa murag Katoliko na. Wala na, kaya na ito. Okay, basta engineer na. Engineer. Di ako internetan, sige research sa Catholic Answers kay naman ay akong tunanan kay kanang Catholic Answers Apologetic Organization man na si Baha Katoliko nasa San Diego, California. Kaya ang mga resource persons diya kay Conver mga dili Katoliko po na ikan sa Assembly of God Minister na ikan sa Presbyterian Church of Christ lahat. Ang ilang website may gihimo na akong library sa internet. Yeah, during that time ganang mag-save ko diskit pa to, diskit wala ba itong diskit? Oo nga, gamay rin masulod. Ya karon napagaling na hangtod sa balelo, wala yung magamit kay hindi ko atong technology rin, sige bang ka-upgrade, sige ka-upgrade na, ano may USB na, ano, wala magamit na GoPro. Diskit. So muna yan ako, relevant this na itong topic sa matuod kay Iglesia. Mura akong gibulak-bulakan ang mga topic to inspire yung kiningan itong simbahan o kiningan matuod kay Iglesia. Matuod na pamilya sa Diyos. Pero it does not mean na wala akong mag-ingon ninyo sangin ining Katoliko mao ang natuod na simbahan nga sa ubang
religion o ang mga dili Katoliko dili na maluwas. Di ko may na ang Katoliko po wala magtuluan na. Pero naagay religion nga kung di ka pasakop sa ila, di ka maluwas. Naagay religion na. Abot yun sa nila pagtuho na ilang Biblia. Pagka laina sa Diyos no nga, ang ubangot, nagawa sila sa matulog ng iglesia na dilibig ilang yung kinundan ba, dilibig ilang tulpa. Dili tinuyuan ba, kana sa moral philosophy ba? Ato maning nasayran. Muna bintahan nato sa Katoliko kay natin moral philosophy. Ang mga pare na ni Katoon. Kaya, mayon sila na, wala na sa Biblia, wala lang is Biblia, pero kung ayaw yung tuon sa Biblia, ayaw yung tuon ng Biblia, wala na may supak sa Biblia ang moral philosophy. Nga naman, kung mayroon kag moral sa itong pamayo, moral mo, di ba? Kaya kung mayroon ka nga, supak na sa Biblia, moral kag gainon nga, ang Diyos niya ay dili makatarungan. Di ba? Press lang ko na naguban ka ng mga atheist ka rin. Bantay mo ang argumento sa atheist, i-challenge ng Bible. Kaya sila nga, ang Bible, tinuod kay supak sa science. Na kung madala mo sila ang argumento, tuong mo nila, atheist na mundo. Pero, basahan ang sinulat ni St. Thomas Aquinas. Kung sa conclusion ni St. Thomas, faith is not opposed to reason. Iyan mo pasabot nga ang pagtuo kuno o ang rason amigo. Meaning, maayo ang relasyon. Kung saan yung pag-justify na, kung ikaw, Kristohanon, kung ikaw Katoliko, kahibalo ka manubag sa mga objection nga logical. Pero kung di ka kahibalo manubag, munang magtuog yun ang naminaw ni mo nga, tinuod yun yung mga atheist. Tinuod yun yung atheist. Di ba katubag ang Kristiyano? Di ba katubag ang Katoliko? Kanya, sa tusir ba, nagana ito mga Katoliko na masakpan nga, hindi ko prepare. Hindi ko andam kung engage ng mga diskusyon. Di ba? Ngayon, masupong na lang dito, mainit lang dito, mainit lang dito. Ay, ay namin hilaptid rin. Tuunan mo ginyo. Paglain na mo ginyo, ay namin hilaptid rin. Dili ba na mo insak kung tinubagan sa tinurog ng Kristiyan? Ang maayong na tubag should be like a light. Mahayag. Mahayag. Dili ng cars. Dili ng murag yung ipatay na na. Murag ipatay na rin mo na yung sikataw. O kanabang iwala ninyo iyong paradigma. It should be friendly ang atong tuwa. And I tell you, kaming mga CFD, dili kay master na namin at ang mga sayo po. Kung magaling ang mga pare, mag-discourage na mo. Not because nga, subak sila sa pagpadalipog sa pagtuo. Pabor sila kay, since the start din sa atong simbahan, kaya ng apologetics, part din sa atong simbahan at pagpapabag. Pero ang mga pare ko, kasabot ko nila na sometimes matanungog mong maon ng ilang isulti against na mo sa CFD kay agit mo na sa among mga weakness, among mga sayo ko sa CFD, kaya among mga batasan sa mga debate nga murag dili na friendly. Okay. Dili na friendly. Bisag ako, until now, sige pa yung itong verify overcome sa akong mga weakness kay ako katong akong giingon ka kanina, ako na ito masupay. Ang akong pinaka-number one na kontra, dili ang yawa, kaysa akong nang giingon, ang yawa, dili ka pugong, kung siya akong choice. Di ba? Ang akong kontra is myself. Ang akong coordination. Ang tinuod yun kita mga tao, ang tinuod na itong kontra, ang atong mga itong pagka-coordination. Asa magdagika na ng coordination? Painundong sa atong katekism. Di ba? So, asa tagikan na ng atong pagka-coordination. Kaya mga batasan na itong dili maayo. Dito na nagsugod sa pagka-fall, pagkahulog sa una na itong binigay. Ni Adan o ni Eva, ang figure. Sa lihang wala kapasal si Adan o Eva sa pagsulay nila. Ilang naluwatan ang grace sa divine grace. So muna ito kayo isunod ang original sin.
Kasi ko sa mga ng original sin, absence of grace. Naluwatan nila ang grace. Dayon, ang resulta po kung ma-fall na ang grace, naluwatan na, niantihay na sa tao, nawala na sa tao sa sanctifying grace, isunod din niya automatic kanang gitawag ng concupiscence. So man ang concupiscence? Inclination to do as sin or wrong. Una, kabantay mo nga nung masipyat kita, masala kita, agi na sa mga concupiscence, inclination. So muna, inclination. Sumuna. Muna nga, para na ako, ang atong iyong kontra, dili ang yawa. Kaya yawa, di ka pugong kung piliwan nato ang Diyos. Ang kontra nato, ang atong kapiliwan. Kung dili ka kapugong, ang atong condemnation. Bisa ng pari, o muna, kung ang pari, dili ka pugong, ang kung siya balakot nila, kung siya balakot nila, supakong sa pari, ikangkang yun ang pari. Diba? Dahil gamiton din na sa upang relihiyon pagkatake na to, di ba? Okay. So, pero dili ka na, nila. Tinapoy mga pare nga buhutan o nagatuman ko sa ilang lahas, isip, pare. Kailangan lang nila kay ilang ihuman ng Katoliko, pinagi sa mga tao na walang pagtuman sa mga pagtulog ng Katoliko. That's it. That's unfair. Di ba? Sa logic. Pinahanglan, ilang ang human ng Katoliko sa mga tao na nagtuman sa mga pagtulog ng Katoliko. Unfair na, di ba? Nahukman nila ang Katoliko base sa mga pagtuman sa pagtulog ng Katoliko. No? Ilaw ang hukman ng Katoliko base sa mga tao nagtuman sa mga pagtulog ng Katoliko. Pinagay nila ni Mother Teresa, San Vicente, San Antonio, ang helpful example, kaya itong patron, St. Michael, na very faithful sa Diyos. Di ba? Una, muna yung bunga sa atong simbahan Katoliko. Kung mayroon sila nga, ang bunga kung sa Katoliko, kanang mapatluman, kanang gagawin Katoliko sa prisuhan, siyempre sila na. Panguta na. Katong ilang sala nga nahimo, matong nadakpan sila noong na preso. Na preso pa sila, tungkol ikituluan sila sa Katoliko, sa katekismo, na magbuhat sila ito. No. Wala, klaro kayo nang napulog, kasubog, nag-i-explain na sa katekism. I-explain na sa katekism. So na, kaya lang, magkadik-adik ka, wala. Ang nalapas ni mong sugo niya, una mo na. Kaya una, ayaw kang bato ng lahing Diyos, luwas ka na ako, di ba? Kung magpa-adik ka sa lugar, ay ipulihan ng mga Diyos. Di ba? Iko ka gana. Kinangan ng Diyos may number 1 sa itong kinabuhi para dili ka ng mo kay idolatry. Di ba? Kunya, ang simbahan na mag-yun mo'y master na, manudlo. Di ba? Sa kadugay na sa simbahan, yan din na ito manalingko. Yan, subo pa kayo ron sa itong panahon na mga kaunin ko na may magsupak-supak sa simbahan. Di ba? Magdibate niya, Senate, Congress, mga katulik ko daghan niya, di ka mulaban, nagitong sa simbahan, kailan na kalugas sa mulaban. Di ba? Kaya agi ko no anong doktrina na separation between the church and state. Separation between the church and state. Kaya maayaw ato relasyon sa Kristo. So, bakit na ito ang yan siya? Nagano na akong versikulo de kung may mo isulat niyo kung na may lupin. Pag hinuktot mo sige na, kung ka mo magduda mo sa mga teaching sa simbahan. Kung magduda galing mo, magandang itulo sa simbahan, pag-upos sa same-sex marriage, pag-upos alam yung penalty, si Manny Pacquiao, alam mo magayon ng penalty, gamit mo yung Biblia, hindi mo kagahit pa mo tumag, wala sa ato siya. Di ba? Okay, kanang death penalty, I tell you, kung proponent ka, advocate ka sa death penalty, pwede din mo magamit ang Biblia. So, kaya na po, kung na ginuha ni Manny Pacquiao, wala naman po yung versikulo sa Biblia na pwede gamito ng support ng death penalty. Kung saan na, wages of sin is death. Romans 6:23, nasulat ni Paul. Deny statement si Christ niya sa gospel, nalimot ko sa Luke, nalimot ako. Kita kung Katoliko, hindi kita after na nang matamemorize yung versikulo. Ang ato ang content
Kung ka na itong nasabtan correct ba, kayo sa ako na kami-memorize lang kasi mo, hindi nila mauwi mong sa mga. Diba? Hindi sa mo. Okay. Nai-text to das Biblia, kung ako limot sa Evangelio. Yan na ingon ng Diyos na, kadtong mga tao nga dili mo tuo sa akong pagburutan dan agri sa akong atubangan o pamatya. O na? So, mo na, naaman na sa Biblia. So, mayroon na sila, sayip mga pari, sayip ang mga obispo. Na, o katoliko ka, ikagibulong tubagan na, di, mayroon ka lang, sakto din sila. Sakto din sa Manny Pacquiao. Mopil na gusto natin, pinagulong natin, Manny Pacquiao. Pero kita mga katoliko, na tayo binsikulo sa Biblia nga, kinahanglan supakan na ito ang death penalty. Di ba? Nasa napulo kasugo sa Diyos, thou shall not kill. Na tayo binsikulo. Di ba? Then, sa logic po, Mateo 18:18, nag-ingon si Kristo riya sa iyang iglesia, sa simbahan, ang inyong idili-dilisyon na idili ako sa langit, ang inyong itugod. O niya, ang simbahan na ito, umingog, supat na ron, death penalty. Supat pa po sa langit. Di ba? Umingog ang simbahan, o sige, sugot pa death penalty. So, ayaw pa ito, sugot, pero ang simbahan na yung ayaw, wala. Doon na may protokolo sa desisyon. Moro na yung nami sa uban. Nakabitobit penalty ang Biblia. Pero pwede man ang i-defend, agian ang gahom sa Diyos, ang iyong authority, matubayin ang luz. Nagihatag sa iyong simbahan, ang inyong idili, idrisyo ka, idili sa langit, ang iyong itugod. O, ang tinoon, ma-authorize lang na upatay kung God's will. If God's will ganin, kung subuhan ka sa Diyos na magpatay, hindi pa ka mabalit. Ano man, kaya ang concept ko sa patuong katoliko, importante niya ako nang una kay sa tuungan kay mabunig lang yun sa mga parang mag-explain. Okay. Ay nani, sa napulo kasugo na statement niya na thou shall not kill. O na anong gigamit sa simbahan. Ngayon na, kay kitang mga tao, dili mo doon kita mo'y tagiya sa kinabuhi. Ang Diyos mo'y tagiya sa kinabuhi. So kay ang Diyos mo'y tagiya sa kinabuhi, logically, siya na mo'y may katumod mo tutuluan ang kinabuhi mo patay. Ang Diyos lang mo'y kanang legal. Kung mayroon siya na pakyat na tawanan, legal na kay una reply man siya. Pero kita ko, dili mo ka una reply, binuhat mo ka. So muna nga, wala tayo authority. Kita mga tao, wala tayo authority to kill. Ano ba? Kaya hindi man kita mo itagiyas kinabuhi, ang Diyos mo lang. Pero kung ang Diyos gani mo musugo, pras atong Kingdom of David nila nga, murag doon ay pag-alawa ng pagpatay silang mga kontra, di ba? Katong Kingdom of David, mabasa na Biblia na, puros patay na, pamatyo nila mga kontra. Di ba? Hindi mo magtuog ng Biblia, ayaw, hindi mo kataka. Nakakit mo magtuog ng Biblia na kontra. Pag-iwan mo mo maglaing religion. Kung ano yung nadaghan ng religion, lagi na pataka-taka o sa Biblia. Okay. Pagkabasa na siguro mo nagkakasawa, ito, naninig mo ito, nagkakasawa. Diba? Hindi matuon mo ng Biblia, understanding the scripture, hindi kita mawala, covenant o lugar. Ang old covenant o new covenant, dili na parehas. Kanya, ang old covenant pala, dili ito na exactly the same. Dahil ito katong patriarchal, panahon ni Louis o Abraham, o panahon ni Moses, dili ito na exactly. Kaya nakatagalin ng 10 commandments panahon na ni Moses na nag-Judaism before that, patriarchal, wala naman. Dahil kanang pusher law, kanang master sa mga Adventist, panahon na sa Judaism. Pero sa covenant sa Christianity, wala na di-apin ni Jesus Christ. Kung nakita mga katoliko, pwede na taong hindi lang palapit po. Okay. Itong pagbili sa baboy, na muna himbi, sa covenant sa mga Judeo. Pero sa covenant sa mga Kristohan, wala nag-apin ni Kristo. May pili na importante ng subuhan. Hindi na importante. Ang importante sa covenant ni Jesus Christ, ang batasan sa tao.
Cebu. Sa Marcos City. Sa Marcos City, nag-iskot si Jesus Christ diya kung siya makahugaw sa tao. Wala na niya i-appeal kung prosedur sa mga Diyo. Unang si St. Paul, ingon sa Colossians 2:14 to 16, na ayaw na mo kugtugot na doon na may maghukom ninyo sa inyong tanong at kung mga kasaulugan nila na daan sa Old Covenant o mga pista nilang karaan o sa ilang sabat at ano ipapahula nilang sabat mo kay langdong na ito, piling siya rimig siya, hindi pa tumao subot kay hindi pa tumao na ay equivalent na dahil na po sa New Testament muna yung wala pa ito ay sa mga Adventist. Okay, kaya hindi mo muna nasulatan na sa Biblia. Ang ina, nadaon sila ng pagkabukis nila kanang pagkabayo na ulong na dili na matanan na sulat sa Biblia ang history sa Christianity. They lack tradition, apostolic tradition. Ano man kay sa higla mas sulat dito na, unya higla naman pagsabot na ilahi, magparehas, kung nadaghan na sila. Pero kita ang Katoliko, kumplito mamuta. Kaya wala giklaro sa Biblia, sa tradisyon giklaro. Ya, kaya ang tradisyon na ito, kay wala akong sa Biblia, himuon mo nilang sa iyo na. Kaya alam mo niya ko baka, naging nasa tradisyon na naging pagbunya ko tibuk pa ni Manay ng apil ang bata. Kaya kung sila may mabasa ka, dahil man nila, ilang gamit mo sila versikulo, hinahanglan yun ang pagtuo. Ay napunyagan. Kanya kung ang bata, ito mo na matuluan, so hindi na ngay bunyagan. Pero ang pamutangan niya, kung tayo gitulo sa Biblia, kaya ang bata, wala ko na siya acquired faith, mo na nahimo na itong rason na dili na sa bunyagan. Dili mo na Christian teaching. In fact, kung tanaw na ito sa tradisyon sa mga Hudiyo, kanang bunyag, mo na gipuli na ito sa tulik sa Old Covenant, katong circumcision. Kaya ang entrance sa kingdom sa Old Covenant, circumcision, tulik. Karon ang tulik na ito for real reason na lang, di ba? Sa mga doktor. Pero sa daan kasabutan, kanang pagtulik, requirement yun na kung mapasakop ka sa kingdom. Mo na nga ang Hudiyo, kung mapasakop sa kingdom niya, tuloy mo yun. Pero sa New Testament, ilista ng bautismo. Bunyag, Colossians 2:11-12. So bunyag na, ilista na siya. O, sumauna nga, kay doon na may pag-ilista sa bagong kasabutan, bunyag, kay dili man tanan na sulat sa Biblia, una nga, ma-incomplete Christianity ginagawa ng religion. Niya, kita may akusahan nila na sa iyo. Pinani mo doon, ang circumcision sa Old Testament, apil ang bata. Di ba niya? Kaya ang mga Hudiyo sa una, bata pa gani, tuli una. Di ba? O. Kunya, kaya kanang tuli, mo manay gipuli sa bautismo, so kung ang bata, apil sa tuli, apil po ang bata sa tulian. Di ba? That's it. Ngayon, sa Acts 2, buhat 2, 38-39, ang saan ko sa bunyag, ingon nga, alam kaninyo, magpasagot ng anak ko, kung ay nagkatulog sa wali, o sa inyong mga anak, sa Biblia, statement pa na, imply, na ang saan sa bunyag, alam kanila mga anak ko, o sa ilang mga anak, children. So wala i-exclude ang mga. Ngayon, labina kung magbasa mo ang church history, explicit statement na yun sa mga writings sa 2nd century. Kung magbasa mo ka na Eusebius, church history, o mga history, lalo na kayo niya nga naging pagbunya o bata. Kaya sa Biblia, really explicit. Implied lang, parasa lang, pagbunya o tibok panimalay. Technical mo doon kanila kung may mo ka na bata. Okay? Pag-inapagatuman na sila. Pag-ingon o nagbunya, tibok panimalay, may mo na po tayo na aging tunay bata. Yun sa mga pagsiguro. Yun. Di ba? Oo. Nakabalos mo po na. I-technical mo na po sila. Anak po po. Kanya, napay mabasa din na. May bata. Sulong sa tibok panimalay. Parehas ng buha, puros ka ng subjective, di objective. Ano naman, kaya ka ng Biblia, wala'y video. Wala'y video. Di ba? So kung maingon mo, nakanati mo pa ni Malay, nag-ibunyagan niya, wala'y bata, subjective. Ang mga abogado, kasabot ka na. Di ba? Kaya kung kita, o may video ng Biblia, kung maingon kung bigyan ng bata, parehas na, subjective. Kaya wala mo dito nakakita, una ng bata dito. Saan na ito pagsiguro ka ng bata? Tradisyon. Diba? Kaya
asa na na, ilan na kinaiya na masunod mo po na sa ilang mga henerasyon na magbunya doon sa kagbata. Kaya kailangan maging na sa mga writing sa church history, 2nd century, tao maging na, sa ito ba na maging bata ang ibunyahan? Kailangan nila, agiraan ng litra por litra ba? Litra por litra. Litra por litra. Kailangan iyon sa pagbunyag si Kristo. Itusmaw ba yun? Mabasa niyo sa Biblia na itusmaw si Kristo? Dili ko eh. Dili ka kayo na naman eh. Basahan niyo ang Mateo 3:3. Gingon niya ang statement. Sa pagbuman ni Kristo bunyag, mihaw siya sa tubig. Kamu ko no, kana lang na statement. Baka ingon na baka nagitusmaw si Kristo pagbunyag. Pagka kuman ni Kristo o bunyag, mihaw si Kristo. Ang ilang gamitong premise anak, kanang paghawas ko, no? Kaya, daghan na yung tubig. Oo. Ito ba, sakto din eh, ito sumang dito si Kristo, kaya daghan na tubig, kaya mihawas ko siya. Pero kung ayaw na ito o sabot, isang litrahon lang na ito, pag kuman ni Kristo o bunyag, mihaw siya sa tubig. Ang ihimong premise katong hawas, remember na katong hawas, kuman na sa bunyagi. Di ba? Sa ito ba, katong hawas ito, wala ito yung sa bunyag. O, pag kuman ni Kristo o bunyag, mihaw siya sa tubig. So katong hawas sa tubig dito, wala ito yung sa bunyag. Ang pamagana, iyon sa siya pag bunyag. Itusmaw ba yun? Ipupuan ba? Isabligan ba? Wala kayo ito. Tradisyon yapon. Tradisyon yapon. Kaya kita ang Katoliko may bright anang tradisyon. Ano man, ang atong simbahan, ang iyang existence, 1st century, 2nd century, 3rd century, 4th century, hanggang karon. Ganun sila may ma-bright o tradisyon. Kaulahin naman na sila. Okay, pagkatanan ko ninyo, logic. Ang INC, 1940. Buhay na kayo. Mormons, 1830. Adventist, 1874. Buhay na sila. Ang Orthodox, buhay pinakauna nila. 1054. Ang Islam, una magiging ang Muslim. Mga 700 BC. Ginauna kita Katolik. Okay. 1st century na ito. Okay. So, away na sila. Kung saan ako nila pagka-right of tradisyon, nawala na sila atong panahon na. Ang atong simbahan, 33 AD, na. So, katong 2nd century, 3rd, 4th, through 1, mga nabatasan na nila, tradisyon. Huwag mo ito ilang sunod-sunod. Na kung magsanig ka, retranslate niya, di ba, may complete Christianity, yun mo nabasa na. Hindi, ikaw ay mo sa England, sumpah ka mo sa Biblia. Biblia ka na mabasa sa Biblia. Di mo ginaw na, huwag man mag-ingon po ng mga apostoles na kinahanglan ka lang, masahan mo sa Biblia. Di ba? Kaya dili naman yung kamatukuran, dili ka ng kamatukuran na sulat sa Biblia, mahatag mo example sa mga discussion sa Facebook, mo react with ito, mo argue na ito, mo respond na ito, pero dili ko ka mag-away ha. Kaya po, una-una na ito sila ba na doon ay gusto ilang argumento. Kami mga Katoliko, kung magbasa mo ako sa mga komentaryo na mo, ilang mga reaction, wala din sila, palusot mo lang ninyo, palusot ko na mga argumento ba sa safety. Sabi po, kining tao ka, mapatulan mo na ito ng mga personalan. Yung personalan lang, kasi lang, kaya ito ginawa na. Maring ko na. Ang kami mga sige, di man may malusot, hindi ko gusto na may argumento. Kung ginitrabaho na mo, siguraduhan lang na inyong argumento, wala'y gusto. Kaya kung gusto inyong argumento, malusot yun eh, kaya mo ganyan akong trabaho. Sige, tingin mo na. Pero siguro nga inyong argumento, wala'y gusto. Para na dili may kalusot. Kagran mo yung gusto. Kaya kung mayroon sila nga, tanang kamatukuran na sulat sa Biblia. Ang tanang, una, asa namatay si San Juan? O, namatay ba si San Juan?
tumaga, pinagig Biblia. Di ka kabasana. Namatay ba si Santa Maria? Versikulo, asa o basa, namatay si Santa Maria. Di Islam kita. Kaya wala ginagaling sa Biblia. Kaya na mayroon ka na wala dito mamatay. Sinuwan, kaya wala sa Biblia. Katawanan na ito. Asa mabasa nga, yato sa comfort room si San Pablo. Adili mo doon nga kuhan. Ni ato comfort room si Pablo kay dili mabasa sa Biblia. Nasa mo. Katawaan na ginong dana. Di ba? Siguro na kayo na. Logic. Ngayon, abili mo, to tell you as a testimony, basta makatubag kita mga Katoliko, mag-divert na sila ng issue. At tuloy sa binunatan sa mga pari, patuloy sa Inquisition, naakan din sa Dark Ages, naakan din dito sa itong crusades, itong mga shortcomings po sa itong simbahan, mga dilimayo na experience. Wala na ito nag-topic na sa itong mga libro. Even sa kinabuhi sa itong mga Santo Papa, ito, ito ang Ginoo, kinsa itong buliyago na Santo Papa, kinsa itong buutan. Ilang mali ng kasama-sama against us. Pero wala na ito nag-topic, tinuod na naisang itong Papa buliyago. Pero, hindi na ako pasapot nga dili na tinuod ang Katoliko kay naisang itong Papa buliyago. Mariyasa sa pag-istorya nga, di ka kaingon na dili ko tinuod itong simbahan ni Cristo pagsuko niya kay naay naghudas. Dili ko tinuod itong simbahan ni Cristo kay nasayop si Pedro kay iyang gilimon si Cristo. Dili mo. Okay. Now, sa'yo na kayo na i-explain mas nakipakata na may ilang atake nila na ito. Contemplate na yun. Pamalandong nila ng Matthew 13. Mateo 13, versikulo 24 hanggang 30. Kanang mapasubingan si Jesus Christ nga may tungkol sa iglesia o sa simbahan o kikriya ni Cristo rin sa yuta. Iyan ang i-qualify sa duha. Sagbot o trigo. Diba? Sagbot o trigo. Ang mga sagbot katong natintal sa yawa. Ang mga trigo katong mga putan. Sumoto para santos. Makaingon galita nga, kung mo na description sa Biblia sa Iglesia, tinuod niya itong simbahan. Kaya na naman yun ang tuwa. Di ba? Dahil sampot na apoy. Trigo. So pa na mayo na inawatan. Kaya kung mayroon sila nga, ilaang may tinuod, kaya puros puutan nila, na magduda ka na hindi na mawala ang iskutan sa Biblia. Kaya puros mo na yung puutan. Ang giingon sa Biblia, na may sampot o trigo, na may mayo o dautan. Di ba? Yan ang yun sa Jeremias 5:26. Jeremias 5:26. Si Jeremias nagingon nga, nagingon ko ang Diyos sa akong katauhan, daghan kay Lola. Kasi nagdalag Biblia rin, nawa, kaya na kong bakal na kong istorya. Jeremias 5:26. Ang Diyos mismo nagingon sa akong katauhan, daghan kayo Lola. Kung mayroon sila na ilang may tinuod, kaya puro sila buutan, dili na mawawala ng gingon sa Biblia. Diba? Philosophical argument, pero tinuod. Diba? Tinuod. Pero na mag-inom ka, di mo ka rin tuyo ni Cristo din inibalik niya. Lainon ng dautan, lainon ng mayo. Kung sa mga lainon niya, magpuros na mayo. Diba? Puros na mayo. Okay. Kaya itong oras. By the way, no? Ang boto, ikapuya naman mo. Ang gihatag na itong oras, pasensya lang yun mo. Kaya ako yung kumanon, kaya mo may instruction. Ang instruction sa kuha, 8:45 to 12. Pero kung mahuman ako, mahuman ito. Bisag wala pa 12. Okay. Kaya sila tao, siguro ka, kasi sobra, tuman ko niya. Wala lang kapoy na niya. So, yan sa 8:45 to 12. Matungkol ng Iglesia o San
iglesia. Yang oras 10:13. So, ito mo tayo kukuras. So, akong minahinayon o panday, piling kapitan. I'm sorry kung wala magsugod sinungkanan ha. Balintong. Kamu na yung simbol na. Kamu na yung simbol. Wala ako, pag ginagpo na niya ito ha. Okay, kumbaga sa college pa, kamu na yung estudyante, usawa niyo na inyong notes. Usawa niyo inyong notes. Okay. So, balintong. Okay, wala mo na ako ikialam ko. Kini akong ipapit nyo din mga reflection din ako sa akong ibasa, sa akong pagtuon. Kanya ako na yung mo, tungkol sa akong bukma ninyo, isip mga exod sa pagtuon. So, malayon mo. Ayos, okay. Doon. Kailangan murang maluya kong bukaon, mawala kong bukungan. Akong diwasan yan. Inari. Parang baka save kayo ng time. Ako lang yung importante kayo ma-point bago ang i-priority. Kaya kining mag-discuss yung na ito kay Iglesia, taas kayo gini kung atong istudan kay isay mo na itong first century, second, third, o na. So, kay kung lain mo religion mag-convert ninyo, asa naman na silang Biblia, pero kung silang interpretation mo na na-provincia na kanan. Diba? Ang natuwa ko, magtuon ka, tinuod na simbahan, i-appeal mong yun na tutong naon sa simbahan, naon na signo, ikaw, ikaw. Kaya kung Biblia na po, ang history diha sa simbahan, Acts of the Apostles ng nataman. Kanang book of Acts. Naon sa may nahita ko pag 2nd century sa simbahan. Ikaduhang century, ikatulo, na wala naman ang masuha sa Biblia nga, hindi mo ito i-appeal na history mo yun na simbahan. Di. May Christianity ka na itong labas, kung magsaling mo yung nasulat sa Biblia. Wala nasulat na diha. Kaya lang, pagpalhin sa solemnity of the Sabbath, asugdan na ako, ang kaning Sunday obligation, sa mga bahala sa inyong websa. Kaya lang itong Sunday obligation, asa man nagikan, anong ginanang simba kita Domingo. Now, mas mayo nga, kag-adlaw simba. Pero, dili requirement na kag-adlaw yun. Pero, Domingo, Kristyano, kinahanglan simba kita Domingo. Obligado kita na. Pero, ubang adlaw, pwede na dili. Pero kung sigurista ka, sa atong kaluwasan, mas maayo nag-adlaw ang simba. Ako mo, mga ting-ting na, unang kamali kasaban, anong nag-adlaw sa mga simba. Kung maayo ang simba, kawasara sa usa ka semana, mas maayo kung may mo kag-adlaw, di ba? Dagan mo may mo, nag-adlaw ang simba. Now, naisip ko rin topic na nalindog kayo. Kanang sa sakramento na ito, kanang Holy Eucharist, kanang kulutugyan na. Layo na ang isip. Layo na topic na. Kanang Holy Eucharist, very beautiful kayo sakramento. Kaya naglahan lang mula, di ba wala na ito lang. Tingali, kining simba rin, balo na, sa kumayo na. O nang nagalaw sila magsimba. Kailangan ko kagalaw simba, pero lagi sa akong sitwasyon, mag-resort ako. Lagi sa akong sitwasyon. Kaya nabali na karon. Sa una, kita may bibi. Karon, ang ato ng ginikanan. Okay. Kabalo naman kasi na ako na may masabot. Okay. Kasabot mo? So, may masabot? Okay. Sa una, kita pa ang bibi. Karon o balina, atong ginikanan na ang nahimong baby. Mura ka kasabot naman. Sa akong hindi kasabot. Okay. Paingon ka sa kanyang paggamit-gamit o ngalan. Sa
iglesia. Ako ibagi o objection dayon discuss ko sa tubag. Wala ang mga igsoon nato nga dili Katoliko. Biya mo sa Katoliko kay ngalan pa lang sa inyong iglesia, wala na sa Biblia. Di na mabasa sa Biblia na inyong ngalan niya, wangkon mo nga tukod na ni Kristo. Ang tinuod, mabasa sa Biblia, Iglesia ni Kristo. Roma 16:16. Pagpamustahay ka mo sa kalaan na ang tanang Iglesia ni Kristo na mumusta na ninyo. Tanawa, unsay mabasa sa Biblia, Iglesia ni Kristo. Buhat 20:28. Sorry ang medyo wala pong Iglesia ni Kristo sa aron. Kay daghan man po pasugod na kasi nabasa. Kaya namin tinghatag na po. Okay. So, wala. Sumala sa buhat 20:28, nagingon niya na sa Lamsa version, Church of Christ. Ako lang ibubuha kay kung basahang tibuhok na, masamot ko kadugay. Basta giisgot ng buhat 20:28, Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Then, wato buka sa kanang kag-Ilisuriano ron, pastilan, mayroon ng Biblia, may kayo memorize. Katoliko ka nga alam, wala na ibukas pasig, may kayo memorize sa Biblia. Wala pa si Ilisuriano, dili Iglesia ni Cristo. Kaya tanawa sa Biblia, small letter ng church, so dili na proper noun. Wala na, small letter na, Church of Christ, so dili na proper name. Ang proper name yun, Church of God. Buhat 20:28, so King James Version, dili na ang lamsa kay usap na ni George Lamsa pagubang. Ang tinuod na huban ng buhat 20:28, so Iglesia, nagkalimunan sa Greek, Iglesia, basta Iglesia Tao Deus. Iglesia Tao Deus. Meaning, Iglesia sa Diyos. Wala, nagsakto si Ilisuriano kay nakapuli siya. Sakto yun. Huban aga, mula si sa Greek, ang buhat 20:28, Iglesia sa Diyos. Dili Church of Christ. Kaya kanang Church of Christ, ang tarian na may gigamit ni George Lamsa. Walang maingon si Ilisuriano, sayop ng Iglesia ni Cristo, kaya ilang igamit itong huban ni George Lamsa na wala mo igo sa Greek. Ang sa Greek, Iglesia sa Diyos. So, ang kami, kining kang Ilisuriano, may insakto kay mo mabasa sa Biblia, Iglesia sa Diyos. Proper now. Kamong mga Katoliko, dili kay kaay kadayo ang inyong alam, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Roman Catholic Church, wala sa Biblia. Asa man na gi-invento sa Konsilyo sa Vaticano, 1870. May Katoliko, di ba? Kapag saan niyo na pagtubag, di ba? Magkakabulat mo yun. Apit ko nadala na sa una? Apit ko nadala? Ang tinuod, kasi inuwa lang yun po kung brad sa Catholic at pagka-istorya na po. Agi na sa Imunitso. Kailangan nga pila. Kung kamo may istorya, ma-revise ninyo na friendly lang yun ang mga words. Buhatan ninyo, ayaw buhatan ako. Pero, iunanin lang ko kung kita na po. Pero kung naa sila maglikay ko, hindi mayo. Kaya yun na gusto magsibubog kayo. Magsibubog. Okay. Ang nahitaboy ko nani, murag mauwat lang ka tungod sa ngalan. Inani yun ang tinuod. Dili porki kadala sa ngalan tinuod na. Lalo lang yun ang pagka-istorya. Example. Di ba? Ang mga maestra, makasawad na po kung example ko. Okay. Ang mga maestra, mga estudyante, hindi kasawad, watan mo yung example. Di ba? Okay. Yan. Gano'n nga kung tunay pundo, magdala sa ngalan, mabasa sa Biblia, dili kayo na motoo. Gano'n. Example. Ako, kailan naman mo na ako? Kailan naman ako? Kung requirement din na ang speaker magminta na magutang yun og ngalan,
So, dapat ang natog yung ibutang Silver Tulviano. Silver Tulviano kayo ko. O kung ikapit ang middle name, Silver Adriatico Tulviano. So, kung ang ibutang diri, kung kinahanglan ng mga speaker, mapunta mo pinta, Silver Adriatico Tulviano. Pero, dili ko tuman na. Dili akong ngalan may ako ibutang. Ang ako ibutang, Richard Gomez. Richard Gomez. Pero Richard Gomez ang gusto niya ibutang. Okay, buha po kayo si Richard Gomez. Ako hindi rin kayo. Bilo, nakawag pa matana. Kaya Richard Gomez mo na akong ibutang. Dili man, Silver Tulviano. Tutuwa mo nga si Richard Gomez ko kay mo na akong ibutang diri sa akong tingkad. Dili. Nga naman, kay nakaibanduman mo na si Silver Tulviano. O, unang makaingon mo nga, sa iyo ko, Richard Gomez akong ibutang. Pero kung halimbawa, huwag mo kailan ako. Huwag mo kailan ako. Foreigner ko na speaker. Imported. Huwag mo kailan ako. Dahil wala po, ibalo ang ito katong nagpaila dali sa speaker. Wala akong ibutang mo rin. Richard Gomez. Mutuwa mo na ako, si Richard Gomez ko. Okay. Huwag mo kailan yun ako kinsa ko. Kailangan lang may ingon mo, magkak mo na siya. Wala mo ibalo nga kinsa ko. Diba? Mutuwa mo nga si Richard Gomez ko, kaya wala mo kailan mo kinsa ko. Nakaroon, kanang Iglesia ni Cristo, kasi alam niyo kung na sila ng Bilbao. Kanang Iglesia ni Cristo nga klaro naman ay namimkag silang simbahan niya. Ato kasi, may mga support. Iglesia ni Cristo. Sa English, ato ka sa Amerika, Church of Christ. Pamutana kay nimtag nila Iglesia ni Cristo man, ito mo na ka na. Kamo, kung wala mo ka hibalo o kung sa na ilang grupo, kung sa ilang historiana, maingon din mo nga Iglesia ni Cristo na. Klaro lang. Pero kung nakahibalo mo, kinsay founder na ng grupo ka, asa na kasugod, o kinsa ng tawhana, dili ko kaingon nga Iglesia ni Cristo na. Why? Di lang ko kami pulay sa istorya sa founder na. Ako lang try to remember sa akong nahingawan. Ang founder ng Iglesia ni Cristo, kanang nagsugod 1914, si Felix Manalo. Felix Manalo? Yakin sa manak si Felix Manalo. Kung sa maging pundok, before na siya naghimo o kaugalingon niyang pundok ng ngalan ng Iglesia ni Cristo, kung siya nalihiyon, tubag, Katoliko, tawa na ito. Katoliko na si Felix Manalo. Ngayon, abot, isang pagkawang saka, wala man niya data, akalan siya mama, akalan naman siya yung mama, di siya siya kanahan siya mama. Okay, nalimutan ko sa tayo, pinilo kita na. Ang apelido siya mama, magiging nila, Manalo. Siya may kapukod anang Iglesia. Kaya anong giinalan na niya ang Iglesia ni Cristo? Ganong dili man iyangalan mo yung iparehistro na siya may katukod. Nga sa logic kung ka, simple naman tayo. Kung kinsay katukod, dapat iyangalan mo ibutang niya sa ngalan. Kung kita maghimo o balay, may tanong ko, himo o balay, ngalan yun ako sa akong ngalan, di ako may katukod. Balay ni Silver. Balay ni Felix Manalo. Balay ni Ma'am Lisel. Si Felix Manalo may katungkulan na. So dapat, kumalan na sa iyang ngalan. Balay o Iglesia ni Felix Manalo. Pero anong dili na ko iyang ibuhat?
Kay sigurado, dili mutuwa ko na tao kung magtukan siya sa Ginoo. Walay mo apil sa iyang grupo o dili na sila mahimong inanak kadato karon. Di ba? So, I hope na honest mistake lang. Kaya sa moral philosophy, honest mistake is not considered to be a sin. Muna yung sa Catholic principle. Kung ituyo o kung wala kayo mo si Felix Manalo na iyan giimo ito mo, na muna dili siya guilty. Simple lang, mawala na itong simple. Pero kung nakahibalo siya na sa iyo kiyang dibuhat, delikado sila na sa Diyos mag-istorya na yun. Anyway, kaya kung kahibalo siya na dapat iyangalan mo yung ibutang diha, kaya siya may natutunan na, iyang ibutangalan mo ibutang diha. Pero kahibalo man tingali siya, wag may matuon niya kung ingalan niya sa iyang ngalan, mo lang, dili iyang ngalan mo yung ibutang. Ngalan ni Kristo. Kanang nga sa Biblia. Parang gumin mo tuo, parang magwari ang ministro, magwari niya sa sunod, ang mga abuloy. Parang kahibalo mo. I hope dili lang masakit sila na napasunod. Sunod mo sa ilang simbahan kung sa'yo pinakasintro niya. Wala na yung malarawan. Subang na sila ng ito. Kaya yung Diyos magkaroon na mga ito. Doon sa may sintro niya, ang sintro niya silang simbahan, tutanganan o abuloy. Ingnan ko na sa'yo ko. Kasunod ko yan. Kasunod ko yan. Utanganan, abuloy, at sino. Kaya wala na mo, o sa priority nila. Diba? Ingon nga nitong paring ang kamisa, kita po siya ito, yan hidayang ang Iglesia ni Cristo. Para siya, kita ang mga katoliko, wal dito. Sa kadaghan na ito, atong kapilya, mga maot kayo. Maot kayo itong simbahan. Tsakan kita. O, tanaw na Iglesia ni Cristo, gamay naman na sila nato. Anong kapo kayo na ilang simbahan? O, okay. Pare, kasunod yan, ha? Tanawa. Tinuot mo. Ano? Kay ugi kayo na sila mga tago-taguloy kay binuwas kayo na sila sa Cristo. So, klaro na ng pag-istorya. Pili mo na ito, ino na ito, pare. Walwal ng mga kapader. Di naman mo tayo kawalugan mo, wali, maunang wakay mo, uloy mo ng pobre kayo ta. Natawa mo kayo, basta tinawad po. Walwal mo na ito mga pare. Matwali kayo, wala mo kayo mo. Walwal. Wala nga. Dili ka kagabuloy. Ang katuloy ko, hindi pa halan na, mapilit-pilit na ganito masayata, di ba? Kasi nakapil na putuwa na, di ba? Lalo na istorya. Pwede nga eh. Sa Iglesia ni Cristo, naman sila yung mga good nga, mga example. Nagin. Gani mo ang knowledge ko na ilang mga maayo na gituhat, ilang mga kadiwa, kanang tabang sa mga tao, kung may mga nagagaling yung mga calamity, tabang mo na sila, bisa ibang grupo gani. Magpasalamat na nila. Pero kung saan ang dili ko ang may mo, tutuho nila. Kung muglen sila na si Kristo may natutuhan ng simbahan. That is misleading. Dili ginamadawa. Kung mutuo ka na, ikaw lang. Imong gilipungan itong kaugali. Kung kahibalo ka. To tell you frankly, nahinayan na ako, lusunod mo. Huwag ko kasubot simutan. Okay. Ang matuod ng Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Diyos, by the way, usala na ha? Kanang Iglesia ni Cristo sa Biblia, dili kita masupa ka na. Bisa ko sa akong nagtawag. Kaya sa Biblia, dili man-istito ang nalang gagawin kinag-description ng Iglesia. Pwede tawag ko ng Iglesia o Iglesia ni Cristo. Pwede po Iglesia sa Diyos. Kaya Diyos pa si Cristo. Bisa ko sa akong nagtawag. Pero usala na, kaya nagsugod na, panahon din ni Cristo. First century.
Mao may matuod nga Iglesia ni Cristo. Ang matuod nga Iglesia ni Cristo, pundok nga iyang gitukod, dili ngalan. Dili ngalan. Lalo na ng pagka-istorya. Di ako ba, lipungan mo sa ngalan? Lipungan mo sa ngalan. Kung mo kayo, kadala sa ngalan ni Cristo, Iglesia sa Diyos, Iglesia ni Cristo, kutungo na rin ka. Kung saan mo dahil matuod nga Iglesia? Ngalan? O, pundok, organisasyon nga gitukod ni Cristo. Di ba mo siya may Iglesia katauhan, di ba? Gitukod ni Cristo. Sa ito pa, kaya ang Iglesia, katauhan man dahil gitukod ni Cristo. Kung pasabog, bisan pag dili na magdalang dintag, Iglesia ni Cristo, yun na. Press na ko gano'n. Okay. Huwag mo ko ganintag. Huwag mo ko ganintag. Panita, nagkaingon mo nga, kinahanglan ang speaker, magtintag yun. Para may ibawan, iyang alas niya, klaro. Kaya di ko mo to, di ko magtintag. Hindi na ko ibuta akong ngalan. Pamuta na. Isilbert, Dundoyan ako din eh. Huwag mo ko ganintag. Oh, bisag dili ko magbintag og silver, si Silver Joko. Inana po ang Iglesia ng itukod ni Cristo. Bisan pag dili na niya ibutang diya sa iyang simbahan, panghambog, Iglesia ni Cristo ni, o Iglesia sa Diyos ni, history will show us na tukod yun ni Cristo. Kaya tukod mo ni Cristo, sumaoni ang matuod ng Iglesia ni Cristo, bisan dili magdala-dala ang ngalanan. Pero maanay ta, legit, simple. Laro dito tas ebidensya. Asa tag ebidensya nakatuloy ko tukod ni Cristo. Ako sa ko ang natulog dito. Unahon na ito ni Juan. Kani magasin yun sa Iglesia ni Cristo. Dili ako ba? Dili ako. Juan lang, kanang Xerox. Nakatali ako mga reference. By the way, alas alauna sa DSD ako, makapaminaw mo gradyo ako mong imbitahan na ako'y friendly debate between akong amigo na Adventist, si Brother Mitchell Pintillo. Sa DSD alauna, taman alas 2:15, alas 2:15. Akong topic, Tribulto o Larawan, among topic. Akong pamatunan, akong may affirmative nga ang mga larawan, Tribulto na ito sa Katoliko, dili mao ang gidili sa Biblia, wala mga Diyos-Diyos. Ako may establish niya nga duha ka klase ang Islam, duha ka klase ang Tribulto. Idols, kung dili, bawal, pero kini ato mga larawan, dili ni idols. Paginawa ninyo sa akong debate, kanakong maginawa ko na akong latbag. Di usahay, hindi mo kahapit, makatingog. Hindi na bagay po kumutingog sa bawal ko. Hindi ko gusto magyano. Baala na pamilya mo debate, kasi hindi ko gusto magyano. Okay. Usahay ko, dahil debate yung usahay, paminaw ko, hindi kita katingog. Okay. Na may upunin usahay nga, unang pili kayo maminaw. Sige mo ang matagkat panahon nila, pero kita rin na taga-alat sa tubunas. Tabunan mo nila ito. Gaya sa nato na. Okay. Kaya, pasubok magazine sa Iglesia ni Cristo, zero sa kanya. Pinisahan April 1965. April 1965, page 46. Naay paragraph nga sa tunga ng napinta ako masahod. Tingin nila dili. There is the record of history. The Roman Church at first is identical to the history of the Christian truth. So namin isultihan niya. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Sila may kasultihan niya sa ilang ingon diri. There is the record of history.
The Roman Catholic Church at first is identical to the history of Christian truth. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Nakakuno sa natali sa kasaysayan nga kininatong simbahang Roman Church sa istorya sa kamaturan na hitunod sa Kristyanidad. Dayon, pili naman sa sumpay, ngayon dahil sila mao nga hindi kami mo question sa mga panangkon sa mga Catholic apologists. Sa mga Catholic apologists, wala kami, mga Catholic faith defender. Dili kami sila musupa o mo-question sa among mga panangkon, no, among mga siinti, nga ang Catholic Church, alone na, pagkapawa sa ilabot kita naman ko no, Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Katoliko na simbahan lamang mo'y makasubay sa iyang kagikan na maganit kung pagbalik panahon sa mga apostles. So may listo na sa may konklusyon na. Kaya hindi ko na ito masupang anak na Katoliko na may makasubay sa ilang kagikan sa ito pa, dili sila makasubay kaya sa ilabong anak, Katoliko naman ko na yung makasubay. Therefore, Katoliko mo ang simbahan na nagsugod yung panahon sa mga apostolis. Dili sila, kaya natiputin naman ang ila. Pero, gusto kong pray. Kaya basi, tingnan mo nga, ang imo na pang sa inyong isulti militas, yung kanimo i-apil lang amo, siya mo ikasulti. Na, tama, kung dili ko na ako isulti, yun sana nila pagtubag, may inong bias ko. Di ba? So, yun sana nila pagtubag. Ngayon sila nga, tinuod dito, ang Katoliko yun po yung original isumpla ng Kristo. Pero kay, dili na sa mga isang unang siglo pa gani, hinahinay na magsimang. Ikaduha, samot, hinahinay na. Ikatulo, hindi na, dahil na mga pagtulunan, ipanglugang, ipangsukap na, pastudya ko no. Katoliko ito ang tinuod, pero kaya Katoliko no, dili naman ang maunang Iglesia ni Kristus Biblia kaya nagtudlo naman na di mao, kaya yung mga pare, di man yung paminyon, na kanang mga sa Biblia na may tugisko na may usa ka asawa, kaya inyo, di man yung kaasawahon, dili na, nahiwi na. Diba? Mana na sila. Nasa 1 Timoteo 4, 1 na ito sa Chris. Si Pablo nagingon nga, banday mo, kinain magtudlo o pagtulunan siyawa, magdili pagpangasawa o magdili pagkaon sa pipinakalanon. Isa may naiguan na mga Katoliko, kaya mga pare, dili, pamilyon. Kaya kanang mabilis santo nila na sila magkaon kuno. Karni, mga na, pasabot, pagtulunan siyawa. Nakita Katoliko minaw, pinakaipan sa mga pagtubad. Uy, magpapautismo dahil ka sa ilang ministro. Dahil usa na ta sa ikakaan o kabuloy. Di ba? Wala mo kayo pa doon kining relihiyon ka doon kung saan ka paali sa pagpanapin. Okay ba doon na? Okay ba doon? Sige kong bitinta lang Buti naman ako, sige kong bitinta lang na ay mga tuldo na ako, tintal-tintal, pastor ko na po sila tuldo. Okay. Apit ka ka-apil doon, kaya wag mo tayo trabaho. Sabi nga ng mga baptist, sila napay sa naman sa ihatag na kita. Dili na kaluwasan na tutuyuan na. Kung musanong kanina, kalawasan. Kalawasan na. Di na kaluwasan. Okay. Ito yun sa masunod. Kanyata sa akong na pagtuwa.
So, kinahanglan, sakto na ito ang history sa simbahan ni Kristo. Kinsa ang ipasabot ni Kristo ang nagtudlo o pagtulunan sa Yawa. Mao man ang sinibasi sa mga pare. Kung ka ng bukas na matabil ni Santo, mao man ang ipasabot ni Paul na pagtulunan sa Yawa. Kung magbasa tag history, kanang understanding the scripture historically, kinahanglan ng kahibalo tao, kinsa ang ipasabot ni Pablo ato, kinsa mga tawhana yung tiingnan na ito. Unang Timoteo 4. Susulat na ng Timoteo o sulat ni Paul nga ito ni Timoteo. Kaya niya itong hingayon na ito, tumutuon mo church history na ito'y heresy sa una nga gitawag mga Gnostics, itong mga Manichaeans nga nagtudlo nga kanang pagminyo na utan. Pagminyo na utan. Mauna nga gitidan ang tanan sa pagminyo. Di lang kay pari, mapahay ka galaki, gitidan ka sa pagminyo, kay pagtulunan, sa'yo ko na pagtulunan ng pagminyo. So mauna ang pagtulunan sa Yawa, muna yung pagtulunan sa mga Gnostics. Dili na silibasi sa mga pari. Kaya naman, kay kanang silibasi sa mga pari, dili na siya doktrina, dili na siya doktrina, itawag na pagtulunan may tungod sa disiplina. Disiplina, kanang silibasi. Tulo mo na ni Kristo? Kanang disiplina nga, dili, uban, dili makaminyo, tungod sa ikarihan sa langit, siya makahimo, panuwata siya. Siguro, basahan ninyo na, Mateo 19:12. Mateo 19:12. Nga nag-ingon si Kristo niya na tunay mga daghang katarungan na anuban dili kaminyo. Daghan niya ang rason. Ako lang islukan niya kahit sa unahan. Ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo pagawata siya niya. So may ipasabot ana. Ang buot ipasabot ana i-explain ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 7. 1 Corinthians chapter 7. Dili ko kakuhan sa isa, pasasuka lang basa, magpisan until verse 39 lang. Gihisgutan ni Paul diha, unsa ang advantage kung single ka kung mualagad sa Ginoo. Unsa po ang disadvantage kung minyo ka kung mualagad sa Ginoo. Ingon si Pablo diha, kung minyo ka, mabahin ng imong una-una. Bukod ka magpahimuon sa imong asawa, kay pamilyado ka, o sa simbahan, kay ministro ka. So, kay mauman na, mabahin man ninyo ron na, palabihon na ako na magparehas mo na ako. Kaya dilig ninyo, kung malagad sila. Mo na yung pasabot anak, mo na yung bao of siyo kasi. Ang tunong na dili magminyo, para makaalagad pag-ayo, makapokus pag-ayo sa simbahan, sa pamilya, sa Diyos. Gano'n ang simbahan. Kuya, pagtulunan si Yawa, ay na. Kisa may katulungan na, si Kristo. Wala akong nasupot ninyo, emphasis lang yan. Okay, emphasis. Pero dili ba yung magigabati na nila, magigabati na nila, kasukaan mo nila nila? Okay. So, tulo nila ni Kristo. Unsay kalainan sa pagtulunan sa Yawa nga dili magminyo o nagdili sa pagminyo o pagtulunan ni Kristo nga dili nga pang magminyo nga silibasi. So may kalainan. Ang kalainan mao nga kadtong pagtulunan sa Yawa ang hinungdan, ang rason nga dili paminyo ko ng tao kay iisip na nautan ang kaminyon. Mao ni pagtulunan sa Yawa. Ang pagtulunan ni Kristo nga ang uban dili magminyo tungod ba kay kautan ng kaminyon? Dili. Ang rason, nag-advise lang siya nga kung walang gid ka na ko, mas advantage nimo kung single ka. Kaya ako naman si imong una-unaon, dili man imong pamilya. Di ba? Ano ang inyong point? O, mo po na episode ni Pablo sa 1 Corinthians 7. O, so na.
So, dili pagtununan ng mga observasi sa mga pare. Ikaduha, katong pagtununan sa yawa, address ko sa tanan, mamahig laki. Di ba? O, piras ka ng kang Kristo, dili ko sa tanan, kato lang makahimo. Di ba? Then, katong pagtununan sa yawa, kaya po nga, itulog sa mga Gnostic na dili pagkaon ng pipila ka kananon, kay dautan yapon ng pagkaon ko ng atong mga kananon na. Kundi pagtununan sa yawa, ang pangutanan ko doon, ang Katoliko, gatudlo ba nga kanang kita gidian sa pagkaon karne o bumang kalanon, wala na dili. Mas nagdili pa mga lay ng mga Adventist, di ba? Nagdang dili. Pero kita, wala na dili o mga pagkaon, di ba? Pero wala po tayo nga matapusal ka. Di ba? Wala na dili. Now, kanang pagdili o kaog karne mabil ni Santo, dili na pagtununan sa yawa, ang rason doon na fasting. Kung dili ka magkaog karne nga ang tumong, fasting, dili na pagtununan sa yawa. Na sa Biblia, hindi lang kung kami muna sa basa ng susitulo. Pero kung mabasa ng Biblia na nga ang fasting, musa na sa buhat sa katauhan sa Diyos ka na magpuasa. Napunta si pa rin topic ng fasting ni Luke na. Okay, fasting. Oh. So kung ang rason nga, dili ka magkaog karne mabil ni Santo, kaya may ilang inyong pagtununan siya na sayop siya. Kaya dili na mag-qualify sa pagtununan siya. Kaya katong pagtununan siya, kaya dili sa pagkaon, kaya iisip nga daw, tatong pagkaon na to. Kita, huwag na dili pagkaon karne. Dili lang na magkaon karne kung magpuasa. Dili kayo sa tanang ngayon, dili ka magkaon. Diba yung point? Ngayon, katong dili pagminyo, nagahap ko na ibangka nila, niya ako may sundin para dili mabayas. Mayroon sila. Nakabitaw sinipasiya sa Biblia. E si Kristo, dili man tuminyo. Ngayon, si Pablo, dili ko tuminyo. Pero si Pedro, di ba, nagtuwa mo si Pedro, inyo na unang sa Papa? Pasahang Biblia, di ba, minyo si Pedro? Oh. Ngayon, sa history, mga, kung ako malimot, mga 28, 29 to 30 ka mga Santo Papa nga minyo. Ano sa history na to? Yan nga nung karoon, dili na magiging paminyoon ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, na sa history, kanang silibasi, optional naman na kung magminyo ka, wala ka dili. Kung dili ka magminyo, wala ka dili. Kung magminyo ka, wala ka dili. Kunya, nasa 1 Timoteo 3:2, ang leader ko sa iglesia, sa ito pa obispo, na ay usap ka asawa. Kunya, ano ka na inyong katoliko, inyo manang iuso, sunay ko iba nga nahiwi, kaya wala naman, dili naman optional na inyo pa sa libasi, iimo ng balaod, iimo pa ng kanon ninyo sa inyong Latin. O, Latin o, limot ko sa letter. Kaya nga itong mga pari ko, itong iglesia, simbahan, namagay mga balaod, ecclesiastical mo, kanon mo, agian ang authority sa simbahan, nagihatag ni Kristo sa pagpili o pagpupot. Kaya na. So ano man na, ang atong mga pari ko, hindi pa na magiging kung wato seminaryo. Okay lang kung naunta, kung optional lang. Sama sa ilan ko no, di ba, mga pastor nila, na minyo, na evangelik, sa ngaran minyo, yun, sila ko na yung sakto kay. So, sa mga katoliko ron, hindi ba ang ngayon mga pare, sa seminaryo ka lang, hindi sulod, inom na sila ka, hindi mo magminyo ha? Karoon, sa una ko tuwa. Ninulog ko sa riyang pamutahan na kuha niya sa bagong kailangan ko niya ito na Muslim na murag ko ang seminarista, ngayon na-convert sa Islam, Muslim, ngayon nagkaibalan sa plaza, lugay na ito. Katong nagpuyog sila ng mga imam tuwan, mga tuwan Muslim po. Ngayon, di ba, nakita mo ko rin yung sa plaza, labi na katong na ito mga dibati-dibati niya.
Ipamutana ko atong seminarista na Muslim about anak ka ng silibasi. Dayon, itubag ko. Kaya wala ko kabante na, dahi pare ng inom dito si. Wala na rin nasa na ito, nasa Victoria, tanang nasa Victoria. Ako kabante, dahi pare din ng inom sa itubag. Dahil sinyas ito, itong kawawan ako nga. Dahi pare doon, si Juan, may pakpak. Ito ko pare, naminaw sa itubag, may pakpak. Eh ko salamat din mo, approve siya sa itubag. Approve siya sa itubag. Kanang kong unang Timoteo Kristos, nga giingon diya nga ang obisto adunay usa ka asawa, understanding the scripture historically. Kinahanglan wadto ta sa ilang panahon o kung sa ilang panahon. Sa ilang panahon, first century pa man ako, pa ang iglesia nagsobro. Wala pa sila nakahimo o canon law na gi-require yun na ang ilang mag-ministro o magpare kinahanglang mag-single yun. Meaning, sa ilang panahon, optional lang yun ang silibasi. So meaning, kung minyo ka, kinahanglan usahan. Kaya mo yun ay teaching ni Christ, kung minyo ka usahan, inaghanong kay mapulig kami naman na. Di ba? Oh. So, sa ilang panahon na wala pa nag-canonize o balaod para sa mga pare nga i-stick ko na lang nga, mag-single na lang yun, na nga, optional lang yun sa ilang panahon. Moto ni Ingon si Pablo nga, kung minyo ang pangulo sa iglesia, kinahanglan o sara. Napalig yung niya, kinahanglan nila pagdunganon o sa pa ng mga pang-shooting ni Polya. Oh. So muna, sa panahon na, di wala pa ang canon law nga hindi alam lang sila. Disiplina. Dili na, doktrina, disiplina. Mga pare. Kunya, kana gali na disiplin, kana gali malauna, dili na universal law sa mga pare. Sa law. Kaya naman, kung magtuon mo ng canon law sa law celibacy, dili na absolute na tanan. Kita mga katoliko, mga pare, gigilan yun. Kaya kung wato ka sa Eastern Catholic, kaya part na katusan sa Eastern Rite Catholics, allow na mga pare huminyo. I tell you, dahil na ay mga Anglican priest, mga Anglican mga pare, kaya na convert sa Katoliko, ibalik na sa Katoliko, na ihimong ihapon silang pare sa Katoliko, na wala pa biya ilang asawa. So meaning, kung sa ilo na ito ang tibuo Katoliko sa kalimutan, dili tinuod na tanang mga pare na ito karon single na ay minyo. Oh. Kanang requirement nga dili magminyo ang mga pare na naroon sa Latin Rite. Naman sa Eastern Rite. Sa Eastern Rite, alam kita mga pare ninyo. Ya, kung ka na, pwede ba na inanakot, pwede lahit-lahit, pwede. Agi anak authority sa simbahan. Sa pag-imong palao. Mateo 18. Ang inyong ililin sa yuta, ililin sa langit, ang inyong itugot. Pagkaklaro, anong balaw. So kung sila, dili sila kahimo o balaw na yung anak, siguro natukaan lang ang ilang mga ministro, ilang pastor, wala authority sa pag-imong balaw. So nagtukan lang na dili gina sila ang tinuod ng iglesia ng Dugo ni Cristo kay mahal mo sila yung balaod. Pero dili na tinuod na mahal mo sila yung balaod. Tunin ang iglesia ni Cristo. Pagka-istrikto kayo ng balaod ng iglesia ni Cristo. Tunin. Gagkang natiwala ko agay ng mga balaod. Na ako'y ilan ako ingat lang ha. Ako'y nangikibawakan doon na district minister yun, na-suspended. Unsay kaso? Nada sila yung malapad doon na kay matang-election doon na mga politiko mga tawa nila. Dahil malawag sa sentral yun, kung sa gabi, kada na yung politiko mga kung sa ikuan niya, ay mag-arrange o asa mag-abot kung sa istorya ka, magulat na yan dito sa sitio. Sus kaya ang district minister nakaulat siya kumano man ang eleksyon. So
suspended na yun. Independent no? So, kontrolado kayo mga bilang ministro. Kaya may bigyan mo, iwalang tradisyon. Hindi mo tumulong ko. So, di tinoon nga, katulik ko lang, mga pahit ay mag-iwag ko lang. Sila po mismo mag-iwag ko lang. Katulik ko lang, kung mag-iwag ilang sa uyo. Di ba? Kung punta o naon, ang mga mismo nato mo ay tinoon nga, na authority sa mag-iwag palaod, no? Kaya siya man ang tinuod yun na nasumbay sa mga apostolis. Kaya ilang wala sila claim Romanas, claim Romanas, ilang authority. Wala may apostolic succession. Whereas sa mga mismong katoliko, parang may apostolic succession. Di ba? Parang kayo ng apostolic succession sa ating sila. Alas 11. Ako po yung sa oras. Naghapit ako mawala akong tino. Hapit na mawala akong tino. Hindi ba yung parang ito ko na? So, ayun sa, iwasan lang natin. Kaya may nagkuman. Kung ano yung sige na ito. Kaya mo sa. Sige. So, na-request rin na 11:45. So, isa din ako na mahurot. Okay. Ako lang yung tinawasan niya. Isa pili na kung makuha naman. At least, makuha na ko ng pinakapunto. So, umana ka sa kanang magamit-gamit ng ngalan. Hindi din ito matuo kung magdalas ngalan. Tuo na rin ka. Kaya ang tinuod, bisan pag di ka magdalas ngalan, kung pinay-tuo ni Kristo, tuo yun ang Kristo. Tanawa itong simbahan. Nagpahambog mo doon kay Ibisan ni Kristo siya. Mawala kang galing na tangi niya Catholic Church. Bisan Catholic Church sila, ang gabi ko tayo. Di ba? Simple na kayo, wag yun, hinta. Pero tanawa sa history, kinsay katuko na na. Kinsay katuko na na, ato tas kinuli ang encyclopedia. Kinuli. Yeah, kinuli. Colonial Encyclopedia, Volume 5, page 106. Sa una ito ning, ano yun? Catholic Church. Catholic Church. Greek Catholicos. Universal General. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the pouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Catholic Church. Greek Catholicos. Universal General, marininig ng Katolikos, universal. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Colonial Encyclopedia. Napailain, Roman Catholic Church, lain na po encyclopedia, International Encyclopedia, Volume 15, page 520. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Pinangato, iwasan, kasaling iwasan ng pulong founder. Napay lain. Gani, aminin nyo, lupi ko sa uban na kung mga kauban na simple, mas daghan sila preference sa ako po yun. Opo, Max, daghan kayo. Kini, tumurugan niya. Yan daw mo. Pero ako, parang ako, hindi kayo kong ginangag ng reference. Bisa ko sabi ako reference. Basta tinuod lang, barog ito na. Sila pa ang matuon, ang tinuod na tatuo. Huwag makita lang ebidensya kung doon na magay Diyos. Pero ang tao na may pagtuo, isang pagpila na ko sa ilang ebidensya, di ikinamutuo. Ikinamutuo. Okay. Now, brother, International Encyclopedia Magyapon, founder sa Roman Catholic Church, Jesus Christ. The New Book of Knowledge, page 287, volume 16. Siguro ang uban ninyo, aning Book of Knowledge. Encyclopedia, katong may volume sila ni, may leader man
Itong mga na-assign sa library, murag si Ma'am Dre, murag na Dre, isa'y library Dre, ikaw ito Ma'am? Ang pagdaliwan ito, itong librarian sa Vincent. Si, kawan na ito, uliwan ko. Sige. Naani, sigurado ko naani. The New Book of Knowledge, page 187, volume 16. The history of the Roman Catholic Church began in the Upper Room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. So, natin mga ebidensya. History yun. So, to be fair, palagi mamayas, ako po isulti ninyo diyan sa ako nila ni Pagtubag. No? Si Tubag na gani. Ngayon sila. Kuniya, tuko diri ka na. Biblia rin na. Biblia na. Yung bukod na rin suna. Gamba na mga tao. Kaya siguro ang mga naghikaya ng mga libroha, mga Katoliko, kaya mga milagha, mga Katoliko na, subayas na tayo, kaya mga Katoliko na mga nagsulatan ng mga libroha. Diba? Mutuhuli ka na, mas mutuhuli ka na, hindi ka na Biblia. Kamunod ka, kanama na sa Biblia, kana buwag ka mga tao. Sauna na yung doktor, sauna na. Ang tubag, yan nila po. Kumude kay tao na ikagamahan o Katoliko ay kasuwatan dili na din itinoon. Kung Katoliko ang kasulatan o tao na kasulatan dili na din itinoon na yun. Sa ito pa, kung tinoon na, dili na lang po rin ang mutuo nga ay Dr. Jose Rizal sa history kay wala mo na sa Biblia. Dili lang po rin ang mutuo atong Dark Ages o katong Crusades sa history, katong Inquisition, Battle of Lepanto. Dili lang ang mutuo rin ato nga naanan sa history kay wala sa Biblia. Huwag kabiluwa nga ng pag-bisuha. Dili question niya ang tao ng kasulat o Katoliko ng kasulti. Ang punto niya, kung tinunod ba ng gisulti niya, kung mo kay Katoliko kay kasulti, hindi na yan. Kaya kinigaling Biblia, kung mo naon, Katoliko ay tagihan niya itong Biblia. Ayaw na itong tuon. Nag-translate naman sila gila. Then itabay ko na tao sa akong libro. Diba? Atong armas, sila may mo gamit. Then i-atake, babat. Rebuild ba ba? I-ambos niya sundalo. Then ang armas sa military, yung gigamit, may hindi pang-atake po dito sa mga sundalo. Diba? O ginala. Muna na itabo na ito mga Katoliko. Ngayon, kaya usahay po, na po siguro yung negligence na ito, kaya wata magtuon, anita talipinsa, wala itong armas, ang Biblia, sila may mo gamit, nakaigop po sila na ito, muna po tayo manuti, muna po tayo mapilili. Ano man, hindi ko nagkaibalo. Hindi ko nagkaibalo. So, atong armas, sila mo gamit, kung di ka kahibalo, kita mo gamit sa itong armas, lupi kita. Sigurado yun. Mabitaw, kaya ulo ko, uban ninyo rin, mga pariente, sa tibuong pamilya, dili na katuloy ko ang uban. Di ba? Kaya naman, kaya nandala dito, naibaw tulong pusok kayo grupo, kaya nagsisiip. Makikin na sila ng kutsi, kaya sila live streaming sa YouTube, Facebook, yung makikin na mga tila ng pagpuloy, yung makikin sa mga batangon, sa nag-eskwila lang sa Siliman pa o bisan sa Dawas. Daghang kayo nakabig nila na libro ko na yung mga gilikanan mo, luwag ako, binong nga, ako siya maling gilitas ng anak, at di na mayroong simpa na ito. Kasi na problema sa anak, kaya yun ang musimba na musimbahan.
Kaya moingon naman, pa, apilo ka po sa mong Bible study, aron makahibalo mo, nanong, ibiya, gusto tuliko, natanawa. Inip-apil na to, niya kayo taghibalo, ano apil ko tag-apil? Apil ko tag-apil. Diba? Oh, prangkal na ng istorya. Tagdang kayo namiyas katuliko, ang Ginoo, ang hinungdan, ang sarang, misconception rin. Oh. Lalo. Pero I tell you, kung kaibalo mo, inform katuloy mo, sigurado ko, sila may mudaga na to. Ito ang giingon ninyo kanina. Wala akong example. Sa una, ako may nalang Biblia. Magbinutagay pa Milis Plaza. Sa ilang balay, i-walk out ang ito. Okay. Kung nabot ko sa ilang balay. Okay. Ibiyaan ko, walang balik. Oh. So, wala. Karon, dili na. Kaya wala pa na siya authority, ina lang ministro. Yeah, ang ako naman, pag kumpara, siya o ministro, mas mahal versus ministro. Na, kaya pili yun. Mas mahal versus ministro. Kaya, may laman ako, kanang mag-debate ng luha, kaya, kapila naman po kayo yung ministro nga, mura man yun, mura man mapalong ba, mawala sa kung hindi kasumpay, saya ngayon pa galing na tungkol sa ako kaya wala dito kay kasi scripted mo walang ministro magwali. Kasama na sila magwali ito bulok sila. Script. Okay. Para hindi mo yung tanong nilang teaching sa ato, usahay, ang mga pare, di ba magparehas kay hindi mo tayo spikto. Di ba? Oh. Pero ikaw, mga pare, masakpan, magwali ng ministro o wala dito sa ilang script, sa ilang teaching, ito mo, bengga. Oh, wala mo yung tudlo na. Ito lang yung tudlo mo gani. So, wala. Okay, so, murag na wala na kong point. Actually, right, kami na lang. Just 15 minutos lang akong tinatang ng 20. Okay, 11:45. Taas na tayo ang akong explanation sa usalang ka-issue. Ang karon, ako lang, hindi lang ako i-explain yung tagsa-tagsa. Ako lang i-hatag ninyo ang hinungdan. Ngano ang description sa atong simbahan ron, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sorry. Sa in English mga one only Catholic Apostolic Roman Church. Ganong sa Biblia, kung tanaw na ito ang Biblia, lahi-lahi ang description. So, naay mabasa nga, makaingon ka na magbasa na, uy, ang mga sakop sa Iglesia, gitawag o mga natao pag-usap, kung born again, sa Juan 3:3-5. Born again. Sa 1 Pedro 2:29, ang katauhan ni Kristo gitawag o pinili nga katauhan o pinili nga sud. Muna nga apay grupo ron, gamiton ko na nga na matutor ko lang pundo. Dayon, katong Roma 16:16, labi na akong lamsa mention ba sa ako. Iglesia ni Kristo. Kung na, kanang kang Felix Manalo. Daghan kayo description ng Iglesia, pero usapan na pagbuo. Kaya nagtutog si Kristo ng Iglesia, usapan naman yun. Pero lain-lain lang description. Kaya ang inalim magandang, kung tanawin ko na ito ang panahon sa mga apostoles, sa ilang panahon, wala sila'y conciliar description sa Iglesia. Kung saan man ang conciliar, kanang hinugpong mga deklarasyon, kung saan ang i-describe na ito sa Iglesia. So matag ko sa nila, dunay kagawasan o describe. Muna nga, ako man ngayon nga, biniling katauhan ni Kristo o biniling naso. Ako man, si Pablo, magkaya si Pablo, ang iyang balik-balikon ka ng Iglesia sa Diyos. Ngayon na ako'y gitawa ko Christian, kalimutan mo sa versikulo, basta gitawa sa unang hingayon, gitawa ko mga Kristoano. Kaya sa Book of Acts, lain-lain o description ng Iglesia base sa mga writer.
base sa mga sakop, labi na sa mga sulti sa mga apostoles. Sa ato pa, wala sila hiniusapang description sa iglesia. Kanang konsilya. Kaya ay na naman ng iglesia. Manunlo si Kristo, then manunlo sila. Then kung doon ay mga disagreement, mag-disagree sila, hindi magparehas yung sabot, magtigom na sila, mag-counsel. Kung sa may tumong, aron husayon itong bangi, para sa itong division na nahitabo sa Corinthians. Dayon, katong problema nga, bago pa nagsugod ang simbahan, then ang mga Hudiyo nga, nakabit na sa Kristyanismo, naaman sila'y una-una nga, kinanglan, kung sa itong mga practices sa daan kasabutan, i-appeal tanan ni hapon. Kunya, si Paul, o uban pang mga disipulo ni Jesus Christ, mutudlo o mga kabaguhan na gitudlo ni Kristo nga dili para sa karaan. Para sila nga ng example. Kanang makalapas ka saan lang ikapaulay sa Jewish law, ang punishment, anak, ay mo, death. Patyo ka. Kanang mananapaw, na babae, sakpan ka na mananapaw ng babae, death Japan, death penalty. Basta mo na sa gospel, basahan ninyo. Pero si Kristo, sa pagsugod niya sa inyong kubinan, na sa iyang programa na, kung sa itong pag-ilis na, ilis na. Kaya itong karaan, di naman ito magpibalindi itong karaan doon. Kaya kubinan pa doon, di man na parehas. Basahan na bilhin niyo ng Jeremias 31, Jeremiah chapter 31, verse 31 o 32. Kung sa iking mo ni Jeremias niya, naging si Jeremias niya na, ang Diyos maghimo og bagong kasabutan nga dili pareha sa daan. Bago ha? Ang Diyos maghimo og bagong kasabutan nga dili pareha sa daan. So, by the premise, makaingon na ta nga, uy, kay dili parehas ang bagong kasabutan sa daan, sa ato pa, mag-expect na mga kabaguhan sa New Testament. Example, sino kung makalapas ka sa adlaw ipapahulay, mao din ay hinabuan. Mananapaw, silot yapon, naabta na ni Kristo. Di ba, naanaw dati, batuon nila, naana sa gospel. Katong babae na nasakpan na nanapaw, ilan na utang batuon, aron mamatay, kaya mo man ilang mulaot, kung sa may hihimo ni Kristo. Kaya mo naman sa hihimo ni Kristo? Anis Kristo. Friend kayo, binigyan ko na para ako pag-iitang maglalagtugig si Kristo. Anong ito pag-iitang? Sila tanan, walang sulinder. Tanawag yun sa ni Kristo pag-aryo ha. Nabuka ko naon na ay rason ng mga Hudiyo kaya malawag ko nila. Nasik ang malawag sa mga Hudiyo yun. Sorry, ako pagbagaan. Ayaw natingala nga, nagtinamog kami na kay tumabra po ni sa ipangangyo po sa mga ubang pari na ito na ipasip po sa atong mga mission i-document para ma-share po sa uban. Okay, para hindi lang kita yung kay Balo. Okay, so wala mo na yung sa duha na ito sa ito Papa si po siyang pulisika o po biniling nakita mga kasuhan kinangkan o appeal kita sa social media. Kaya ang yawa, i-viral mo ng kirautan. Nato ako, mga Kristiyan, i-viral na ito ang kapaturan. I-viral na ang kapaturan. So, wala. So, ano, no? Yung sa ni Kristo, pag-argue niya itong hindi na ano siya. Dagat siya. Ikubo siya sa yuta. Kaya ito na siya ipanulat. Ngayon, pag umaniyak sulat, tuwihan siya din, iingnan din niya itong mga tao ito. O kanyang Hudiyo. Kinsa ninyo dili ang walay sa makoy mo na o bato aron mamatay ng gawayan na kay naaman sa atong balaro. Ako lang iparaphrase ha. Kinsa ninyo ang walay sa diri mo'y munang bato aron mamatay ng gawayan na kay naaman sa atong balaro.
Yesus Kristo na wala akong ginusan nito. Wala akong may ginusan nito. Ngunit ito, wala akong walang ginusan. Diindahan ni Kristo ang bahay na kaya ni Baturin mo. Wala. Yesus Kristo ba? Ako din ito. Nakaw na ako, ayaw na ako ako sa gusto may mensahe, alam ako. Mo na example sa palakol na pwede usgon sa otoridad. Luagan. Existing ilang death penalty sa mga Diyo, pero iluagan ni Kristo. Anong pwede siya maluwag? Authority siya. Upod na hunaon, sa iyang isulti kung librahon, siya lang mamoy walay saga atong higayon na. Siya lang bubiyuha na walay saga. So base sa iyang isulti ka, kinsa tong walay saga ninyo, mo'y maunag pato aron mamatay na. Kaya mo mukha na itong balaod. Kinsa may walay saga ito? Siya. So siya mo'y dapat bubato aron mamatay itong babae nga magkasasala. Pero anong wala na himuha? Sayo na, iyang giluagan ang balaod sa mga Diyo. Huwag pasabot, dili na siya gusto o death penalty. Higugmao na o ayaw ang makasasala. Nag-aanaw na kung chance na magbago. Siguro nasabda na ninyo ang ato isimba. Kaya ang isimba ang isimba. O na. So, muna yung itubag na po atong Adventist. Gagong nitrahon yung mutaran ng Biblia, mahili ko ka na. Kaya naroon ba yung pag-usap ka na? Wala mong kayo. Okay. Kaya nang pag-usap sa hindi mo na ni final ako kay ang iingon ni Father ang Sunday obligation na. Tinood ang mga Adventist nga sa Old Covenant ang katauhan sa Diyos, obligado gina ng Jimmy Sabat na Sabado sa Tuesday. Kunya kay kung tugon na mong utaron, ako lang po na actually taas nag-explain. Si Pablo nag-ingon, nakatundaan kasabutan, landong siya doon. Nag-ingon siya sa Colossians. Basahin ng book of Colossians, chapter 2, verse 14 to 16. Bisat pataman 17. Ingon si Paul nga, ayaw mo magtugot nga doon na pa'y magukod ninyo kung sa inyong kanon. May tungod sa mga pangiling at mga pista at mga kasaulugan sa karado o kanang sabat. Kay kanang tanan landong ang katumanan ni Ana mao si Kristo. Muli pasabot, ang katumanan anang mga balaora si Kristo. Si Kristo mo ang balaod. Kung saan mo napagsabot ka, si Kristo mo ang balaod. Katong basahon diri sa Biblia, unsa kayo gitudlo ni Kristo, mo na katumanan sa balaod. Kuya, so, kung mag-isgot ka sa wali ni Kristo, kung mag-isgot ka po sila, at balaod sa mga video nga, hindi patawa ng bawis na mga hibis. Kung sa may kubang anak, sa inyong po binantin si Jesus, Mark 7, balahan yun ang Bible City. Iisbutan ni Kristo niya kung saan makahubaw din sa tao. Sa ito pa, kung saan yung makapasalan sa tao. Nanawa niya, kung i-apil pa ba ni Kristo itong puso sa mga Diyo? Wala. Ang ingon ni Kristo niya, ang makahubaw din ninyo, hindi nang sang-sang sa mga kaya ingon ng iluwa. Gawa sa lahat ninyo. Ang makahubaw din ninyo, kanang gikan sa suhod, kanang iyong mga kinaiya. Kaya mga batasan na itong walay ayaw, mo na makahugaw din ninyo. So mo na niya ang katumaran ng mga oras ng mga Diyo. Dilit na ng pagkaon. So buti pasabot sa atong panahon nun, mukaon tag sa dili anang ipamili sa paraan, dili na tapakasanon. Dahil nga sa buhat 13:39, buhat 13:39, kita mo ng mga Kristohano, dili i-justify o dili makaroon sa balaod ni Moses, pasabot sa Old Covenant. I-justify ko sa balaod ni Kristo. So sa teaching ni Jesus Christ, niya kay sa teaching ni Jesus Christ, ang iyang simbahan, itagaan mo niya kahong ng parehas niya. Una, ni Pedro, atong unang Santo Papa, iyang ingnan.
Mateo 18:18. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili sa yuta, idili na mo sa langit. Ang imong itugot sa langit. Doon na sa ato sa lugar. Ngayon kay si Pedro, kung muna yung mga council, muna yung mga meeting, dili ko na pwede kung sila usa, namin siya mga kauban mga apostoles. So kinahanglan, kanang gahuma, isulti na ni Kristo, kanaagi siya kauban mga apostoles. Asa na mabasa? Mateo 18:18. Pero before na Mateo 18:18, i-apil ng 17. Kaya naaliha ang atong ebidensya ng Katoliko nga ang simbahan diri sa yuta spokesman sa Diyos, final arbiter, Supreme Court. Basahan ko ninyo na, Mateo 18:17 hanggang 18. Naay mura bangi niya nga gihusay ba, murang kaso. Ngayon, ang gihimong final arbiter sa simbahan, kinsa mo na itong dili maminaw sa simbahan, ito pag-ulit mo tuko sa simbahan, iglesia, isipon na kubrador sa buwis, ito ba tax collector? Ganong gitawag o tax collector. Kanang tax collector sa panahon ni Jesus, mga kawatan na, lipungan, amot ka ron. Amot ka ron. So, mga na-termino mga gigamit ni Jesus, pagtuwag at mga makasasala, tax collector. Kaya kung hindi mo tuko sa simbahan, tax collector, sa ito pa, makasasala. Naapa makakaroon, no? Ayaw, mawala na, no? Kaya mo ginagay pang saway ng Kristo sa panahon. So, ang dili maminaw sa iglesia, isip kong makasasala. That means, that proves nga ang simbahan, final arbiter ni Siyempre. So, asa na sa iyo si Manny Pacquiao? I hope honest mistake lang. Wala ito. Wa siya kahibalo na ang Supreme Court aning Biblia mga obispo Katoliko. Nga naman, history will show us kinsay nakasunod sa katundanan ng Pedro noong na mga santo papa. Basaha sa Wikipedia, sa Wikipedia lang, kanang encyclopedia sa internet. I-search na popes. Gikan ni Peter hangtod sa atong pope karon. Makita nato ng line of succession. Kinsay nakasunod sa katundanan sa ubang mga apostoles, mga na atong mga obispo. So, ang unang authority, panahon ni Kristo, Peter and the apostles, the other apostles. Sa karon sa atong panahon, kaya may succession, Supreme Court kita na may succession, diba? Kung makanti ng posisyon sa Chief Justice, pulihan po sila eh, diba? So, history will show us, puli ni Peter, mga mga sandupapa na to. Then puli sa ubang mga apostoles, mga obispo na to. So, kung mag-council na sila, na ang Holy Spirit mag-ubang niya. Pisa kung sa council sa iglesia, approve na sa langit. Kasi ang Mateo 18:18. At kung yung idili, ilisuka, idili sa langit, langit ito, ito. Ingon ang konsilyo sa Vaticano. Ako na lang inok to na. Ako po lang isutan ng apostolic, ganong na Roman, pero hindi maayo ako. Padayon na maayo. Ingon na to, may college ninyo ang mutukol mo gayo. Daghan pa mo lang masulti. Usa na lang na konsilyo ako isutan. First Vatican Council 1870, nakabaton ka tibuok official description sa iglesia. When we say official, anong ito? Conciliar Declaration. Kauban na siya sa canonisation nga ang mga obispo mag-deklara sa dos o kaya sa anak. Kaya ang mga apostoles sa ilang unang konsilyo sa iglesia, wala sila mag-decide kung sa official description sa iglesia. Anong konsilyo ba? O bitaw nga, kung mabasa ng Biblia, lain-lain nilang tawag sa iglesia. Si Pablo, ngayon, iglesia sa Diyos. Naing versikulo, ngayon siya iglesia ni Cristo. Then, ako'y teksto, ngayon siya mga Kristohano. Mga piniling katawan, lain-lain niyang description. Kung na nga, anong dili malibo kang mga tao, kung sa tinood, ang iglesia na guna-una, o ka ng opisyal, yan ang conciliar description. Tagsa-tagsa na, ikan na po sa Nicaea 325 AD, gimog na nila ng apostolic. Kanang Catholic, kanang description ng Catholic, I tell you, ang unang ligamit na nabasa na sa history, disciple ni St. John, obispo ng Katoliko, si Ignatius of Antioch. Research ninyo na, Ignatius of Antioch.
ikatulong obispo sa Antioch. Kaya unang obispo sa Antioch si Peter, katawa pa siya matulong. Umani Peter, si Ibulius, isang Ibulius, and si Ignatius of Antioch. Kaya sa ikatulong sa obispo sa Antioch, namartir na kay Ignaco man na duling na itong persecution. Ako ni Nero na ito, o kuma sa'yo. Inatog na si Bishop Ignatius, dinala na sa Roma. Dito na iihaw. Namartir. Sa wala pa na siya gidala Roma, nagsulat na si Ignatius. Iyang sulat sa mga taga-Spernians, kaya naman na kinibong mga disipulo nila, pura po apostolis, magsulat-sulat po. Asa napit na ilang nasiguro mga masako ba. Si Ignatius nagsulat sa Smyrna. Ngayon dito, sa iyang sulat, nakita na ang Iglesia ni Kristong Tinoo, Catholic. Catholic. Itawag ang Catholic, probably, katumanan na sa giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 na ang balay sa Diyos may himuling for all nations alang sa tanang kanasuran. No? Ngayon si Kristo niya, Marcos 11:17, di ba, hingon siya, di ba, ang balay sa Diyos, ang balay na ako, my house shall be called a house of prayer for all nations. Kung saan man ang for all nations? Sa usap kapulo nga inilis, universal, sa Greek, Katolikos. Ang bayan na ingon na Katolik. Sumuna nga, tama ang ruling. Pag-ingon niya nga, Catholic Church ang ituko ni Jesus Christ. No? Ngayon gusto ni Jesus Christ nga ang description sa Iglesia Catholic o universal, kaya muna gusto niya mahitabo siya ang Iglesia. Comparing, para mahibawa na ito, kung si kalainan sa daan ng kwato. Ang daan, itawag kong Jewish religion, ay dito para sa tanan, para lapos mga Hudiyo. Ipihigali ang mga hintil sa panahon sa daan, di ba? Kung hintil ka, hindi ka pwede masakop sa Iglesia. Luwi kayo mga hintil panahon sa daan kasamutan. Pero pag abot ni Kristo, iyan ang sugdan ang fulfillment. Kaya katong Jewish religion, siya doon naman to, first step man to, di ko man tumao, ang fulfillment atong Catholicism, meaning pagtibuo kalibutan. Kung nahinungdan, nga si Kristo, gusto siya ang description ng universal o Catholic. Kung nga, wala ko sa iyo si Ignacio, pag-describe niya sa Iglesia, na Catholic ang Iglesia. Catholic. Wala kali siya moingon na, kinahanglan, ako ngalan yun, tao mo ng Iglesia. Wala siya moingon na. Tingog na sa iyang disipulo, iyang apostol. Kanong ingon si Pablo nga Iglesia ni Kristo na, o Iglesia sa Diyos na, kasi Kristo, o hinagtubo, o Diyos po si Kristo. Pero kung nangutan na ta, kana yung gikan sa bapa ni Kristo, kung sa may gusto niya itawag sa Iglesia, o balay sa Diyos. Marcos 11:17, Mark 11:17, wala may si Kristo nga ako ngalan, mo'y gamitan ninyo sa pagtawag sa akong balay o Iglesia. Ang iyang gustong itawag, adjective, universal, for all nations. Kung sa man ang for all nations, Catholic. Diba? So, kanang earlier encyclopedia nga Catholic ang ito ni Kristo, tinawag na. Dili kay kung mo Katoliko ba istudri, gasulti, mayroon na magbayas, di mo matuo. Ako na na pamatuon nga, ano yung mas Katoliko? Kaya magsultis din noon. Magsultis din noon. Ano nga ito mas Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Diyos, kung ito kung ng tao o presidento, naglaro mo ng palibro. Di ba? Naglaro mo ng palibro. Logic base to end my sharing. Logic. Ang Iglesia ni Kristo sa Biblia, gitawag o Catholic Church. Di sa kung mag-islot at ang description na, Roman Catholic Church, taas na nag-describe, as ako ko rin pag-describe kung Council of Trent. Mataas na yung sa mo. Okay. Ay na lang. Ang Iglesia ni Cristo sa Biblia, niya 110 AD, sa sulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, kanak palang kumbaan na tana, disipulo ko ni San Juan. Kaya nga ito mutuuan na. Kaysa mga tao ang nilo nga, magpatutuon at tutunuan ng Biblia, mawagaling ka kita sa naon sa apostolis, o bisa ka, lumang dalang stingog, sa hagaw-haw dalang stingog sa mga apostolis. Wag yun na sila eh. Tulad-tuanan. Ngunit katong obispo na to, si Ignacio, disipulo ko ni San Juan. Nag-ingon siya na Catholic ang Iglesia.
Oh, hindi ka mutuo na. Kaya disipulo lang. Mas mutuo kang disipulo kaysa mga tao magkaroon na. Di ba? No. So, mauna. So, karon pangutanan na ko ninyo. Ang Iglesia ni Cristo kay gitawag magkatoliko. Ang pangutana. Ang Iglesia ni Cristo o Katoliko, manuha ka tao, o manuha ka Iglesia, lahi-lahi o usara. Mura ba, mailog sila mo tubag? Dahil tubag o usa sakto. Ang Iglesia ni Cristo na Tinoo, bisan pag ngalan naglain-lain, dili mo na malain. Ang malahin ng apundok o sarili mo. Kaya naman, si Simon, ito'y una niyang description. Itawag siya ni Cristo o Pedro. Sa Aramaic, na Kepa, dahil i-transliterate o Cephas, dahil in English o Peter, dahil sa Greek, Petrus. No? Kaya na. So wala pa na siya ni Peter, Simon na siya. Pangutana, sa iyang gitawag siya Simon, maduhan na ba siya katao malain-lain o usara? Usara. Kaya si Pablo, di mo na Pablo yung alala. Ang unang description yun niya, Saul. Diyan gitawag siya Pablo. Ang pangutana, sa iyang gitawag ko Pablo si Saul, nahin mo ba siya dua katao? Usara. Karon, by that premise, o sa syllogism, ang Iglesia ni Cristo na tinuod ha, hindi nang itukod ni Cristo na loob. Okay. Ang Iglesia ni Cristo tinuod, gitawag og Catholic Church. Ang pangutana, lahi ang Iglesia ni Cristo o Catholic Church usara? Usara. So therefore, ang tinuod nga Iglesia sa Diyos o Iglesia ni Cristo, Catholic Church, base sa history. Hindi lang lahi-lahi. So kung naay magbaliwalin niya ang ministro sa TV, sa radyo, dahil ingon nga, diya mo sa Katoliko kay dili na mabasa sa Biblia. Ari mo sa Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Diyos kay mabasa sa Biblia. Misnomer na. Fallacy. Gano'n ba? History, nagtuta. Nga ang gitawag o Catholic Church, ang Iglesia ng po ni Cristo. Therefore, usara ng simbahan na. Nga nung pabiyaon man ta sa Katoliko, na mauna ni ang tibuon ng Iglesia ni Cristo. Nga nung wato man sa Iglesia ni Cristo nga, kung ayaw na tutuon din si Cristo may katuko, giuwag atas ngalan. Ngisi mo, lumimuangan yung ngisi na, kiluwi kita, sa ako natutupag, pabalik ko, nakatingwit na nila. Di ba? Na ako'y kumusupin pagkalit nila niya. Okay. Oh, you know, we have to respect the Conciliar Church. We have to respect. Ang ato lang, we have to announce. We have to be, kinahanglan media. Kinahanglan matingog na. Kaya nakahibalo kung ilan ang minuran na ilang garbo. Minuran na nila ilang garbo. Kung sugod na silang paminaw na to, kung kahibalo ka, ay pili mamalin na sila na to. Naghan na kayo kung nahibaw at ibalik sa Katoliko, mga ministro, pastor mo yun sa Cebu. Tulo na ang hingala niya. Si Pato si Noe Mura, former Protestant minister. Si Paul Alima, former saksi ni mga pastor, ministro. Si Nakoy Kauhan, diri sa Radyo Osen, Juanin Agresi, former Pentecostal minister. Si Castañares, nataupan ni one time sa Easter, itong programa sa Sirte. So mara, basta mawabot na higayon nga, kung hinahinay na tagminor sa atong karmo, kung anda na maminaw sa Katoliko, sigurado din ko, konsensyahon yun mo sa inyong konsensya kung dili mo mabalik sa Katoliko. Klaro naman pag-istorya. Okay. So mara, so nga kanang Sunday obligation, mauna na karon sa atong panahon, inugo, ang ato na isulti ninyo, basa lang mo history. Kaya wala na akong isulti kilitanan. Ay kulang ko sa oras. Okay, hangtod sunod, pagtalbo na to. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Papas din ako no, ang atong YouTube channel, kanang Veritas ni Pulo. Veritas Page ni Pulo.
Ang Facebook, Silver Adriatic Rodogliano. Silver Adriatic Rodogliano. Kasubok na ako, wala na ako mga higala, hindi ko filmay. Higala ang tata, pero i-kwanta i-block. Hindi na sila open mind. I don't know. Sila sa Katoliko pa sila, wala sila din na maminaw sa umang religion. Di ba? Wala lagi sila ini. Huwag itong na-convert sila kay wala sila din. Karoon na mo explain na ta, hindi na sila halos maminaw na to. Saan naman ito kapero niya? Okay. So, again, daling salamat. Salamat sa mga sa Espiritu Santo. Amen. Ako ibalik sa organization. Ang mga igsoon